Sound check, mic test. Sound check, mic test. Sound Smith. Sound check, mic test. Say ito. Ayan. Sound check. Ito lang yung music. EL3, shoutout EL3. Shoutout. Walang music.
Hello, sound check, mic test. Sound check, mic test, sounds. Sound check, mic test. Wala yata music. Dali lang. Ito lang sounds. Sound check. Ano yung sounds? Communication, triac. Yung sounds. Nadia, shoutout sa'yo, Nadia, Texas Channel. Shoutout, my friend. Ayan, how are you, my friend? Long time no see. Shoutout, my friend. Ayan. What happened to my music? Wala siyang music. Wala siyang music. Paano kaya to gagawin to? Ay, shoutout sa ating 300 million in the house. Kumusta po kayo lahat dyan sa baba? Walang music, walang music. Anong nangyayari sa akin? Low sound check. Walang music. No music. My friend, how are you, my friend? Walang music kaya. Dali lang. Hello. Ayun, meron na. Angel Valencia, mega shoutout sa'yo. May music po, di ba? Pasuyo na lang po, ma'am. May music po ba? May music. May music po ba, ma'am? May music. Bita mo. Meron po bang music, guys? Meron po bang music dyan sa baba? May narinig po ba kayo? May music. Ma'am Angel Valencia Official, kumusta po? Long time no see. Tagal ko na rin din nakakapag-live. Kagabi nakapag-live ako kaso ang problema. Walang tao kaya... Oh, kuya, meron. Maganda ba? Baby, I'm better soon, sabi niya. Sabi ni Nadia. Just drop your link, okay? Pwede po kayo magbaba ng bahay. Oo, kuya. Totoo. Dali lang nga. Wait. Kung gusto niyo pong umakyat, pwede kayong umakyat. Sabihin niyo lang po sa akin. Happy. Bayo kasi yun. 5 million in the house. Sa ating 500 million in the house. Kumusta po kayong lahat? And welcome back for my YouTube channel. Ayan. Live pala. Busy din. Music not. Hindi daw marinig yung music ko. Try ko po mag-music ka. Make everyday special with Lady's Choice, made with quality. Ayan, meron po akong sounds ngayon. Music is loud. Check na lang po. Shoutout po sa lahat. May music po ba? Loud and clear. Meron po ba? Meron. Check ko po .
Meron nga po guys, meron nga po. Maraming salamat po sa mga nandyan. Thank you so much. Music is good. Okay. Bitamo official, shoutout my friend. Ayan, pwede tayo magbaba. Ibababa ko yung hagdan para po sa lahat. I have 5 banana here, new banana. And the other banana was chugi-chugi na. Nawala na sila kasi na-reformat ang aking phone. Kaya nakagawa lang ako ng 5. Okay? Bitamo official. I will give you banana all the stay. Kung sino pa yung mga nag-stay dyan. Okay. I give banana Bitamo official. You have a short video. Ayan. Okay, I will give you banana. Okay. But before we sing. Okay. Sending support. Thank you so much, Bitamo official. My friend, Angel, nandiyan ka pa po ba, Ma'am Angel? Nadia Texas Channel, nandiyan ka pa po ba? Diyan sa baba. Ayan, para po madikit ko po kayo ng ito pong aking Nadia, okay. Nadia, I will give you banana, okay? Another banana po. Okay, this is the new upload. Hello today. Tagalog pala siya. Ito. Tagalog pala si Ma'am Nadia. Sending support from Kapogi. Ayan ma'am, binigyan ko na kayo ng isa ngayon, yung pong Kapogi Laksina. Ayan. Shout out sa ating 500 million the house. Okay, kung may available po kayong dyan guys, pwede po kayong umakyat. 5 million. Okay, Nadia. Yan pa yung mga nandyan siya. Thank you so much. Okay, welcome. Always welcome. Bitamo official. Okay, habang walang masyadong tao. Okay, I will give banana. Okay, number 2. Si Bitamo official. Okay. Bitamo official. Okay, another banana. And I will comment to your short video. Fishes life in water. Okay. 2 banana. Okay. And ma'am, pangalan to? Ma'am Nadia. Ma'am Nadia, bigyan ko po kayo pangalawa na po ito. Pangalawa. Okay, Ma'am Nadia, I will give to hello, ito. Shopping. Hello today. Nadia taking your guys is taking going to shoppings. Okay. Okay. Nandiyan pa ba si Ma'am Angel? Ma'am Angel. Sige po. Sandali lang. Ma'am Angel. Ma'am Angel, active ka pa ba sa ano mo? Sa live mo? Ay, sa ano mo? Sa channel mo? Live, active ka pa ba? Okay, active pa siya. Ito, 1 banana, sending support from Kapogi. Okay. Okay, nakaisa na ako sa iyo, ma'am. Tapos, okay, ito na next. Bitamo official. 3 banana. Okay, pangatlong banana. Bitamo official. Bitamo official, please drop your link, please. Walang jacket pala yung ano ko dito. Bitamo official. Okay, my dear. Welcome. Ayan, I will give you another banana. 3. Excuse. 3 banana, okay? Sending support. 3 banana. Okay. Kay Ma'am Nadia, tsaka si mga nagstay po dyan. Si Angel Valencia. Okay, Angel Valencia. Angel Valencia. Okay. Si Ma'am Angel. Angel Valencia official. Okay, wait lang ha. Ito Ma'am Angel ha. Road to ano ka na pala Ma'am Angel? 1.6. Ito short ako ha. Pangalawa na ako. Pangalawang banana na to.
Okay. Sending support from Kapogi. Okay. Ma'am Nadia. Andiyan ka pa ba, Ma'am Nadia? Nadia. Okay, next. Ma'am Nadia. Nadia. Pang number 3. Nadia. Ay, Ma'am Jennifer, may ka-shoutout, Ma'am Jennifer. Angel Dindal. May ka-shoutout po, Ma'am. Madam Angel. Ay, Ma'am Jennifer, shoutout po. Nakapag-live din ako eh. Kaya, ayun. Sad to say. Oh, Angel Valencia. Nadia, okay. Nadia, Texas. Closing. Closing ko bukas. Closing. Closing ba pa? 11 p.m. Ay, 11. 10:30. 10:30. Pasok ko. Okay. Ma'am Jennifer. Ayan si Angel. Okay na. Bita mo. Busy ka ba, Ma'am? Ano? Ma'am Jennifer. Okay. Magdadrop ako ng link ang tawag dito? StreamYard. Hello everyone, sabi Nadia. Shoutout sa'yo, ma. Thank you so much, Ma'am Nadia, Texas Channel. Pilipino pala si Ma'am Nadia. Nadia. Alam ko ibang sa ibang bansa to eh. Okay? Dali lang si Angel Valencia. Okay, next. Nagluluto pa ako. Sige, Ma'am busy ka no? Sige, okay lang po, Ma'am Jennifer. 6 million in the house. Maraming salamat po sa mga nanonood dyan. 60 million in the house. Ma'am Nadia, 4 banana. 4. Okay, I will not comment. Okay na? Hindi na ako magko-comment po. No comment. Okay, magko-comment ako para alam mo na nag-ano po ako. Sending support from Kapogi. Sige. Bago tayo mag-start. Sino pa kasing next? Si Bitamo Official. Bitamo Official. Are you have dinner yet? Yes, ma'am. Already done. Dinner done. Angel Valencia, ayun, Angel. Angel, ito na, okay na ako sa'yo sa pusa. Ayan. Sending support from Kapogi. OFW Journey, mega shoutout tayo. Maya, okay, thank you so much. Angel. Ay, si ano pala yun? Si OFW, okay? Opo, kuya. Nakiklik ko naman siya. Pang ano na yung pang-apat. Last na lang ako, last banana. Ito hindi ko na ano to, hindi ko na ko-comment kasi ano ko to eh. Pang pang ninja ko to eh, kaya hindi ko na siya i-comment sa inyo. Umiyak ang aking pamangkin. Okay. Hindi na ako magko-comment sa'yo ha. Ayan, nag-text na, nag-ano na ako sa'yo, Ma'am Angel, Nadia, okay. Nadia, okay. 5 banana. Si Bitamo Official, 5 banana also. Ayun, di na, yung last ko, hindi ko na i-comment. My last ninja, without comment in your video, okay? Tikit kalembang na lang po. Okay? Dali lang. Okay. Tagal na akong hindi nakakapag Okay.
Ayan, pangalan na tayo. Okay na, Ma'am Angel, ah. Wow, good luck. Good luck for me today, my friend. Okay, good luck also. Nadia Dan, sabi naman ni Nadia Dan. Okay. Bitamo Official. Okay, na-release ko na po lahat, ah. Ma'am Jennifer, yung bahay mo, Ma'am Jennifer. Laksina is always the best, Nadia. Wow, thank you so much, my friend. Actually, from my previous alias, I have 100 banana, right? And at the same time, no banana. What's up? What's up, dude? Apon Gem. What's up, dude? Apon Gem, mega shoutout Apon Gem. Long time no si Apon Gem. Pwede na siguro magantay Apon Gem kanini. Pwede na siguro. Baba ko ning hagdan. Okay. Angel, thank you so much. Sabi naman na tumatawa si Ma'am. Tumatawa si Ma'am si Ma'am Jennifer. My friend Nadia Texas channel. Please connect to Jennifer Shield and Gem Builders. One of very supportive, my friend. Ang dumudugo na ako. Puro jam. Jam. Okay. You will please come up Nadia Texas channel and jamming. Jamming with drinks. Ayun, with alak, oh. May alak siya. Dali lang. Okay. Please connect to Jennifer Shield and Gem Builders. Si Ma'am Jennifer, meron siyang bagong upload eh. Okay? Here. Gem Builders, hindi pa pala kita dikit. Ayan, dikitan mo na si Hapon Gem Builders sa Ma'am Jennifer. Ay, Ma'am Angel. Jennifer Shields. Ito yan, si Angel Dali yung kanyang main. Yan. Tapos si Gem Builders. Ayan, matik naman yan. Binababali Nightbot. Ano na lang natin, Gem Builders. Gem. Yan. Bitamo Official, please connect Jennifer Shield and Jennifer. Gem Builders and Jennifer Angel Valencia Official. Okay, dikit na lang po kayo dyan, ha. Dikit-dikit na lang po kayo. Please connect each every one. Okay. Wala akong singer ngayon. Wala akong singer ngayon, ha. Anong nangyari sa mga singer ko? Baka busy siguro sila ngayon. Napon dyan, busy lang ring singer ko ngayon, eh. Napon, kahapon nag-live ako. Ano lang, mga 21 minutes, walang tao. Busy siguro yung mga tao, kaya ang ginawa ko, nag-end na lang ako. Thank you, Angel Valencia Official. Bitamo, my friend, please connect to Gem Builders. Nadia, my friend, paki-connect naman si Gem Builders. Ayan. Please connect them. Okay? Them. Gem Builders. Thank you. Bitamo Official. Ano ba yung kakantayin natin? Ito na lang siguro. Bahala na si ayan, binaba ni na pala si Ma'am Jennifer. Bitamo Official. Ayan, 1 million in the house. Yes, Kuya Edward. Wag naman bunso. Angel na lang. Sige, Angel. Angel, kung gusto niyo mag-jamming dito, please, akyat lang kayo, ha. Ibang sounds pala to. Ibang genre pala to. Acoustic. Hindi ako masyado mahilig sa acoustic. Hindi ko kabisadong acoustic. Ito na lang siguro. Covers PH. Cover your ears. Cover your ears. Cover PH.
Dali lang. Lagyan natin ng echo. Echo. Sana po hindi po kayo umalis sa stereo. Kanta ng Will. Kanta ka ng Kuya Will. Ali, ini pa mga panjam. Hining Elvis Presley. Okay. Next niya panjam. Sige. Okay. Wise men say only fool rush in, but I can help falling in love with you. Shall I stay? Will it be easy if I can help falling in love with you? Like river flows surely to the sea, darling, so it goes. Something are meant to be. Take my hands, take my whole right to. I'm working, my friend. Today is Friday, for I can't help falling in love with you. Like river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hands, take my whole life too, for I can help falling in love with you, for I can help falling in love with you. Okay. Next song po tayo, request by Jam Builders, Willie Revillame medley. Okay. Medley. Okay. New Tang na mas pinasiksik sa vitamin. Welcome, Kuya. I bet you from Texas, not too obvious. Thank you so much, my friend Nadia. Thank you so much sa lahat ng mga nag-support. Unang kita pa lang sa'yo, nabihat mo, sa ngiti mo na kay tamis, ay naakit ako. Araw-araw mong inaiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo?
Yun ka, yun ka nahanap ko sa tuwina. Yun ka sa'kin nagpapaligaya kapag nag-iisa. Yun ka na kay saya lalo na't kasama. Nalilimutan ang problema kapag kapiling ka. $400 million in the house. Thank you so much. Bailey. Okay, next song. Thank you so much, Nadia, Texas Channel. Alright. Parang biro lamang dumating ang tulad mo, at may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdama tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ang no ka rin na yung malago. Yung malago, ya Pranel. At yung kabila, Karibas ata. Ikip kenan din. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko. Yata makakondisyon yung boses ko habang jam. Ito na lang. Okay, ayan mga kondisyon. Love song, yeah. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang
buhok mo. I don't know but I like Philippines song. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Trending ngayon si Ray Valera sa Pilipinas dahil sa anak niya. Ipapaalala sa iyo, pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa iyo. Come on. Kahit maputi na buhok mo. OFW, I play on my channel all the time. Yeah, Filipino music, love song, very, very interesting, especially love song. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Ipapaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na buhok ko, kahit maputi na ano ba yung mga gandang kantahin na Apong Jem? Your Love. Try typin yung Your Love kung kaya ko. Your Love. Try nga natin tong Your Love. Kung kaya natin Your Love. Try kayo ni Apong Jem. Yan kami mo You're the one who never let me sleep. Through my mind down to my soul, you touch my lips. You're the one that I can't wait to see. With you by my side, I'm in ecstasy. I'm all alone without you. My days are dark without the glimpse of you. Down the drain into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shine, then I can see. Mababa lang. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Mababa lang, lower. Your love is like this blood. Nawala ako sa tono, sa veins. I feel the chill inside. Apong Jem na, basado niya, bagsak. Mababa lang, hindi kaya yung mataas. Hindi kaya ng boses. Every time I hear our music play, remind me the things that I've been through. Nawala na naman sa tono. In my mind, I can't believe it's true.
But in my reality, it's you. I'm alone, alone without you. Pasado ya. My days are dark without the glimpse of you. Mababa. Na down there came into my life, I feel complete. The flowers bloom, the morning shine, then I can see. Lower. Your love is like the sun that's light up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun that lights up my whole world. I feel the warmth inside. Happy birthday, birthday boy! Koyang Vlad. Magba-birthday ka na po, Vlad. Dito ka na mag-birthday. Through my veins, I feel the... Nawala na ako naman sa tono. Apon Jem, pasensya na. Niwala ko tono. Koyang Vlad! Okay na yun, look. You look more like Pinay, sabi niya. Pasado I know, salamat Gem Builders. Birthday boy apong Gem ay apong Koyang Blood. Birthday boy mamayang alas 12 sa Pilipinas. Gem Builders, one of favorite song, Your Love. Love is like the sun that's light up my whole world. I feel the warmth inside. Your love is like the river that flows down through my veins. I feel the chill inside. Your love is like the sun that's light up my whole world. I feel the warmth inside. Next song. Next song tayo guys, para po sa lahat. Nadia, Texas, sabi naman ni Koyang Blood. Next song po tayo. Koyang Blood. Next song. Walang tigil ang gulo sa aking pag-iisip. Mula nang tayo'y nagpasyang maghiwalay, nagpaalam pagkat di tayo bagay. Nakapagtataka. Ma'am Bena, shout out. Kung bakit ganito ang aking kapalaran, di ba ilang ulit ka nang nagpaalam? Sige pong Koyang Blood. Ay puno ng iyakan, nakapagtataka. May singer na tayo. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating tampuhan, walang hanggang katapusan? Napahit ng mga luha, damdamin at puso'y tiga, wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Walang tigil ang ulan,
At nasaan ka araw na paano ng pag-ibig sa isa't isa? Wala na bang nananatiling pag-asa? Nakapagtataka. Hindi ka ba napapagod o di kaya'y nagsasawa sa ating mga tampuhan walang hanggang katapusan? Napahid ng mga luha, damdamin at puso'y wala nang maibubuga, wala na akong maramdaman. Next song. Waiting again to poop? Don't wait for constipation. Okay, next song tayo. Isip mo'y litong-lito sa mga panahon nais mong malimot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong kinagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliraning di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsubok mo ketyapong dyan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isiping ikaw lamang na may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Pagsakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at yung labanan. Ayan, mga pagsubok. Ano man eh, given na yan sa tao. May pagsubok. Kung wala kang pagsubok, abnormal ka. Panahintay ko yung blood upon blast. Kaya mo yan, kapogi. Hindi lang ikaw nagdurusa at hindi lang ikaw lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan. Nawala na ako sa tono, masik malakas. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan, mga pagsubok lamang yan. Huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko. Huwag mong isuko at iyong labanan. Pili tayo ng maging medyo maganda. Kabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan,
Mga pagsubok lamang yan, huwag mong isuko ang laban. Nadia, ayan, sa Bena, mega shoutout po. Ano ba yung next song natin? Ito next, para po sa lahat. Namumusta po ako sa inyo lahat. Ito next song natin. 7 million in the house. Shout out. Mamaya po. Ma'am Bena, salamat ha. Baba lang ka lang dyan. Ano dyan? Tawag dito? Baba ka lang ng bahay mo dyan. Okay, ito ng next song. May boring Mikulong. Wag mong iso. Mabrami ako dyan. Kahit tagal din nating di nakita, ako'y nasasabik na sa'yo. Kumusta ka na? Nalulungkot ka rin ba? Sana ay kapiling kita. Everyone song. Ah, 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 ala. Oh yeah. Pwede ka makijamming, pwede po. Sumulat ako upang malaman mo, apat pa rin ako. Nawala na naman ako sa tono. Wait lang, baba ko muna yung dan. Ma'am Jennifer, tulungan ba kita? Sa akin ay huwag kang mangamba. Ah, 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 la, la. Tandaan mo lang ang sasabihin ko sa'yo. Ang pag-ibig kung ito'y di magbabago. Low tower. Kahit malayo ka sa piling ko, umulan bumagyo, ayos lang. Huwag kang mangangamba, ayos lang. Kumusta ka, mahal ko? Ayos ba? Sana'y di pa rin nagbabago. Tandaan mo na lang ang sasabihin ko sa'yo. Ang pag-ibig kung ito'y di magbabago. Low tower. Kahit malayo ka sa piling ko, ubulan bumagyo, ayos lang. Huwag kang mangangamba, ayos bang? Kumusta ka, mahal ko? Okay ba? Sana'y di pa rin magbabago. Umulan. Nawawala na kasi palubat na. Low tower. Ayan. Okay na yun. Sobrang dami ng mga kinata ko. Abangan nyo. Buti na lang. Abangan nyo guys. Meron na tayong isa na akong modelo. Modelo talaga na. Hindi, invite lang tayo sa sa isang restaurant ba yun? O parang milk teahan. Kaya naiba-vlog ko daw yung kanyang milk teahan. Kaya sana pumatok. Ayan. Okay. Okay na tayo dito. So sobra ka kasi kape. Alam po dyan, tabalo. Tabalo. Siguro sobra ako mo paggalapon dyan. Sobra pagal ko mo siguro. Kaya, makatoning ka na akong boses siguro. Kaya, makamood. Paano lang kepe niya pong gaya eh. Iya pong nalagyan na yun eh. Low tower. Koyang blood. Low tower ning ka na akong kay. Wapi ni. Low tower ni oh.
Low tower. Low bat ni. Bena, hi Bena. Sabi naman ni Ma'am Low Nadia. power. Sino ba yung akyat dito? Sana akyat ka na para ano? Para makapag-charge ako ng konti dito. Ito na, si Ma'am Bena. Ayun, shoutout Ma'am Bena. Ayun po si Ma'am Bena. Ma'am Bena, maraming salamat po ah. Sige po, pwede ka nang wala kang Ayan. boses, nakamute ka. Ayan. Sabi ka Ayan si Ma'am Bena. mag-shoutout. Sige Ma'am Bena, magpakilala ka muna dyan sa mga baba. Magpakilala po kayo. Ayan. Nandyan po sila. Habang ako'y Agoy, magcha-charge nahiya man muna ako konti. eh. Bluetooth disconnected. Hi, hello guys. Ang nag-iisang Bena mula sa channel. Hi, hello. Bigyan ko ng shoutout sa lahat. Thank you so much. Ayan, nandyan si ano, si Ma'am Jennifer Shield. Oh. Nandyan siya. Ayan. Yan si ano, si Angel Jean. Ayan. O sige. Mag-charge muna ako dito, Ma'am ano ah. Sige, sige. Wait lang, Ma'am ah. Ikaw muna nga titira dyan, Ma'am Bena. Pagkantahin mo sila ng ikaw nang bahala kung ilang kanta pong kakayanin nyo. Hindi siya Kapangpangan, Apon Gem. Bena, Kapangpangan po daw kayo, sabi ni Apon Gem Builders. Hindi po siya Kapangpangan. Hindi po, Bisaya po ako, taga Bicol City. Pero andito ako sa sa Manila. Ayan. Ma'am Nadia, ayan, Nadia, Texas. Ayan, bigyan lang shoutout. Sir, Jem Builders, hello, bigyan lang shoutout. Kapal talaga ng mukha ko eh, saan ko talaga pupunta eh, no? Miss Angel! Rinig ba ako, Ma'am? Meron naman po, ay Oo, ano? Maingay kasi yung aso, tumatahol. Ano muna tayo? Charge ko muna tong ano. Maingay nga yung aso. Buhay probinsya, shoutout kayo, buhay probinsya. May malato. May malato sa Makabebe. Mulato. Sige po, may mula to sa may mga bibi. Charge muna ako. Ito, nag-charge ako yung vape ko. Sige, kanta ka na, Ma'am ano. Ma'am, pag dito. Ma'am Bena. Kanta na po kayo. Maingay pa ba yung aso? Wait lang, hanap lang ako ng aking paboritong kanta. Sige po. Mamaya mayroon tayong singer ha. Salubungan natin. Ayun na si Abong Gem. Ay si ano. Si Koyong Blood. Try niya pinggan niya Apong Blood. Mukyat ka Apong Blood. Try tayo Apo. Apong Blood. Miss ko na rin boss ng Apong Blood. Namimiss ko na rin. Sabi mo Ma'am Bena kung ready ka na. Naka-headset lang tayo. Ito muna gagamitin ko. Low bat kasi itong ano ko eh. PH.
Charge kaya pa. Charge ko muna to. Sige, kakanta lang ako ng dalawa ha, tapos babago kasi meron pa akong aakyat ang member. Hanap lang ako ng kanta, wait lang. Sige po, sige. Take your time. Ay, meron nang umakyat ko yung vlog. Okay. Ano ba ang kapogi? Hi po, hello, good evening. Kaya na mula Pinag-vlog. Ayun o. Dinig ba ako dyan, kapogi? Oh, rinig. Dinig. Parang mahina yung ano, parang mahina yung... Malakas yung mic ko, hindi. Medyo yung echo. Medyo malakas yung echo mo ako yung vlog. Nakabawasan ko konti. Malakas yung echo? Oo. Inahin mo lang konti akong vlog. Yan. Konti lang. Yan. May Sige echo. pa. Yan. Andali, i-mute ko muna si Ma'am Bena. Tignan natin kung anong boses ni Koyang Vlad. Sige. Sige Apong Vlad, magsalita ka. Hello, mic. Yes. May echo pa rin, di na? Ayan, okay na eh. May echo? Okay na. May echo pa rin? Oo, medyo. Medyo palamutin yung echo. Medyo ditak na echo. Bawasan yung bagyan. Hello, Mike. Ditang normal tamong... Ayan, wala na yun eh. Ma'am Bena, sabihin niyo lang kung okay ka na. In-mute lang po kita para... Ayan, wala na. yung boses. Ayan, okay na. Wala na. Gem Builders, mega love shoutout. Kuya Gems. Hello. Sige. Ma'am Bena, okay Hello, na. Mike. Yan, okay na. Okay na ba? Ay, na-mute ko. Ayan, okay na. Sige, mag-mute na po. Okay, try lang po natin to ah. Di mo titigan na, di mo nabutan. Tila hindi na nananabik. Sa'yo niya dapat balik. Sana'y malaman mo, hindi sinasadya. Kung ang nais mo ay maging malaya, pilit lang ikaw. Hindi lang ikaw nahihirapan, tandang ulit ay naguluhan. Hindi lang ikaw, hindi lang ikaw nababahala. Ngunit puso ko, kailangan kang iwan. Charot. Thank you. Ilan short? Short lang siya. Nakabitin naman, short. Ayan, ito pa. Ayan. Magsa-side bin ako. Charot.
Thank you, host. Dahil lang natin itong mga kanta na to. Ayan. Thank you so much, bitin ba? Nakakabitin nga eh. Nasa short lang. Ay, wala music? Bakit wala? Wala siyang music. Wait. Unang kita pa lang sa'yo, nabihag mo. May music po ba? Sa ngiti mo na kay tamis, ay naakit ako. Wala. My goodness. Dahil lang. Meron siya pero mahina. Wala po, walang music. Walang music. Sira na yung ano ko. EL3, shoutout tayo, EL3. Meron po ba music? Ako'y nagbalik sa unang mahal nang madama ang tunay na pag-ibig. Ay, ginukon, di mo ko kabalo ano yung pagka di ko kaya tiisin ang lahat. Hello, Miss Nadia. Saan babalikan? Isang iiwanan? May isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap mang gawin ay tatanggapin ko pagkat hangad ko'y lumigaya. Chorus lang ang alam ni Bena nito. Hanggang chorus lang, sir. Ngayon nagsisika sa iyong ginawa, ngunit huli na ang lahat. Isang babalikan, isang iiwanan, may isang luluha sa aking pag-ibig. Mahirap bang gawin ay tatanggapin ko pagkat hangad ko'y lumigaya. Buhay Probinsya! Thank you so much! Bigay love shoutout! Ngayong nagsisika sa iyong ginawa, ngunit huli na ang lahat. Isang babalikan, isang iiwanan, may isang luha sa aking pag-ibig. Mahirap mong gawin ay tatanggapin ko pagkat
you so much. Back to you, host. Ayan, thank you so much everyone. Ang bilis mo nang matapos. Parang ang bilis. Mabilis po kayo. Ma'am Bella, mabilis po. Eh, pangpalipas lang kasi ng pangpalipas lang kasi ng stress, kumbaga. Yan yung, ito po yung, ito po yung aking takbuhan pag sobrang stress ako. Tama naman po yan. Ayan. So, thank you so much, guys. And see you around. Thank you all sa pagpapaakyat sa akin. Thank you. Bye, everyone. Good night. See you around. Bye. Ma'am Bella, salamat po Salamat. Sige po, host. Okay lang po. Thank you. Bye-bye. Ayan. Sir Kayang, thank you. Bye-bye. Hello, Mike Tess. Hello. Yan. Thank you din po. Ayun, apong Sinusubukan ko ito nga ngayon eh. Hindi ko maayos. Hello, Mike Tess. Hello. Hello, Mike Tess. Hello. Okay na, Kapogi? Okay Take na na ako. Vlad. Try mo pin kaya. Music. Atin yang kaya, grounded. Grounded ya. Yapin niya buhala ko eh. Ali, bukod ang kaya na. Tang saksakan na, medyo buwata Yapin masyado eh. yung kaya. Ay, baya kasi ni eh. Lanitang mauno ko eh. At di ba dadala may dati tapong blood? Noon niya May may lakwan niya yung Pilipinas. Aro, may lakwan niya. Eh, May may arbor na yan. ay narbordan eh. Bah, Uwa. huwag nyo nung mag-live. Ala naman mag-YouTube kaya kayo. Itang kahit ang pangunakan ko. Buti niyang ugong, buti niyang kaya. Baka sakaling kahit. Baka sakaling magbiyasa yung pag-live. Hindi niya ugong na eh. Atin niya. Tabal po tang magkanta ko natin niya pang ugong. Subukan tayo Kaya na. salamat po Naman may music ko. Masigan yung music mo. Okay yung music mo, Apo Vlad. Masyado yung masigan. Mas kanya Ken. Sobra. Okay yan. Ay namin yung pagyan. Kaya lang natin yung ugong na. Atin niya. Kaya natin kasalik yung balubog eh. Punta naman yung kanakang earphone yung ating problema.
Pogi. Hello, Mike. Hello, Mike. Test. Kuya Vlad, masikan niya yung music mo, pero Ay. yung kaya kang boses, may na. May na yung boses mo. May na yan Pati yung, sino po yung kumakanta? Oh, yung kumakanta. Malakas yung music, mahina yung boses. Medyo balance mo yung bagyapong Vlad, kasi kay, Hello, Mike. Sound check, sound check. Ayan, ayan siguro. Pwede na. Hello, Mike. Pwede na siguro yan, eh. Kaya lang may ugong talaga. Walang di ayaw ugong. ay sige, Vlad, sige pen. Magsalita kayo po. Hello, hello. Yeah, may kanyang mic kaliya. Yan, sige pen. May kanya. Yan, okay na. Okay na. O, tagal lang itang kaya mo. Sige, pinabang Vlad. Magsalita kayo po. Magsalita ka. Hello, hello. Mas kanya ng mic ko, yeah. Ayan, okay na. Ala, Okay na yung mic. Okay na daw. Okay Kaya na. lang yung ano. O, try mo kanya music ko, yung Vlad. Try mo pin music. Right there. Tapos, ay namin bagyan kaya mga pa-Vlad. Yung bagyan.
pero Ali. O, ayos ba't na niya mabalanse ubo nga na, po, hindi Vlad? ba? Pag kumakanta ka, okay naman siya. Pero kapag nagsasalita ka na, may ugong. Pero music at saka mic, okay naman. Hindi ka, apong Sa Vlad, kakapin hindi ka, kaya kulit, sa ano kulit. yan? Sa headset, di ba yung headset, minsan may saksakan, may ganun, umuugong. Minsan grounded. Baka nga eh. Pero try mong, meron ka ba bang anting dyan? Ibang headset dyan na apong Vlad, in case. Meron pa. Meron kasi akong Try mo headset isa. dito, kaya lang Bluetooth. Bluetooth. Ay, yun lang ang mahirap. Oo, syempre, kailangan. Kailangan, ganito siya, Yung apong Vlad, Bluetooth no? kailangan naka Wireless. dito sa akin. May wire. Oo. Wala siyang wire kasi. Wala kang wire. Kung sa Pilipinas ko yung Vlad, sobrang dami sa Pilipinas. Ha? Marami sa Pilipinas. Di ba, Apo Vlad, meron kang ganyan, yung kulay puti? Yung ganyan mo, di ba? Yung headphone. Wala, lahat. Pinamigay ko. Pinamigay. Kumpleto lahat. O yan, okay na. Wala naman siyang ugo ngayon. Ay, merong konti. May konti lang. Okay lang yun. Konti. Kailangan ko ng sulong bibili ako ng headset. Mabili nga mamaya. Mga ano lang, Hindi ako local headset lang. na kailangan may wire. Ganito. Hmm. O, atin niya pa rin Wala ulan. talaga ito aking ano na to. Naugong eh. Sakit nga sa tenga. Wapit. Pakakatay natin. Ay, malapit na yung birthday mo, Apo Vlad. Ilan na ang oras? Ilang oras pa ba? Dito sa atin, 10:42 ng gabi. 10:42. Sige, anto pa tayo. Kaya po. Para mawala yung ugong. Bakit kumakanta yata ako, walang ugong. Ba't bumaba na si yung ating Bena mula to, ba't bumaba na kayo? Pag kumakanta ka ako yung Vlad, okay naman. Tapos music, okay. Pero kapag magsasalita ka na, may ugong.
Oh, may ubong siya. Pag nakaganyan, Yan, wala na may masyado. ubo pa rin, ano? Konti lang. Konti lang ko yung blood. Ayun, oh, lakas na naman, oh. Hirap naman ito, hindi ko makaintindihan itong aking ano na to. Bihig. Mono. Yun ho. Ayun, pakitamsak naman yung birthday LS ni Koyang Bloods. Nakapin, guys. Ma'am Bena, Sound tikitan check, mo na lang, sound no? Sound check. Birthday niya Sound check, bukas. sound check, Mamaya sound pala, check. mamaya. Sound check. Koyang, Microphone na may problema rito, kapogi. microphone? Subukan ko nga yung asin kung kaya ko to. Parang hindi ko lahat kabisado yung kanta ng asin. Kaya try natin ng asin. Yan, bago. Mahirap pala nito. Masyado mataas na po. Kuya Al, may glass araw. Finish yours. Get for sure, hello. Chris Morales. Tara, Timmy. Basta mo niya tayo. Sa ilalim yung medyo na rin. Isip ko'y pinunti, nawawala, nalilito. Ang tulad mo'y parang uso, unti-unti naglalaro. Teka lang po ah. Kapag mataas ang pagkuha ko kaya mahirap na siyang ibaba. Sa lahat po na Shout out, nandyan sa Tres Morales, eh. baba, maraming salamat po sa inyong pakikinig kahit Jennifer na Shield, ayan. Kong Al, shout out Ah. Kong Al. Shout out Kong Al. masyadong mataas yung pagkuha. Ano na lang ang kapoging kakantay natin. Halika rito, ano? Nawala PM. niya nawala niya ata si ano, si Jeff Builders. Panay na magkanta na din ko yung vlog. Hinihintay ka. Wala yan. Tres, salamat. Kuya Jem, local na kami to. Abi na, ko yung vlog magkanta na ka. Ano? Wapit na eh. Ali kasi, kasakit, ikain ka na akong kaya. Ano binaba ni Ma'am Bena? Ang masating na headset nasa loob ko ba? Ah, okay, okay. Wow, short video.
shout out. Try ka na akong kay Mama Julie na earphone. Mali ang babalik eh. Hindi ka damdaman kayong balugbog ko ta matatao. Proud hapon, Julie. Celebrate natin yung birthday ko yung blood dito sa live ko. Sa Pilipinas ay alas 11 ng gabi, hapong blood. Papa Bloods, sabi niya. Mama Julie. Dahil malapit na ang birthday ni Koyang Blood, ayan. Celebrate natin muna dito sa live ko. Tapos bukas magla-live si Koyang Blood. Di ba Hapong Blood? Oo, dapat maayos na bukas ito. Oo, kailangan maayos na bukas. Ayun si Hapon Julie. Baka kaya ni Hapon Julie yan. Hapon Julie. Shout out. Bago kasi ito eh, kapog. Oo nga, bago. Kasi bago yung Hapong Blood. Medyo kailangan may tahisan eh. Dami. Kailangan. Kaya pipindutan, yapin. Sobraya nakal pipindutan ngayon. Oo. Yung pamosa niya, nakal pipindutan. What time bukas? Kay. Tignan ko kung anong oras bukas. Nakapin siya eh. 9 p.m. Pilipinas time. Alas 9, alas 10. Alas 10 kaya kami. Alas 10. Alas 10, Ken. Oh, I know. 10. Dapat pala, Kai. Ayun, may palakit. Dapat pala, medyo ilaan tayo makyan. Alas 10 ni Benny. Dapat gawan mo kin ko yung blood mga 9:30 kung anong oras siya dapat. Come and join ko yung blood. Dapat, Kai, gawan 10. 9 o'clock. No kanya wari ko, DJ Popoy, sabi ng Hapon Julie. No kanya ka ni DJ Popoy. Mag-ubray siguro eh. Mago Braya. O Mago Braya ka na Hapon Julie. Ay po, pinandit kayo natin. Julie Dan. Ayan. Hapon Julie, Bayong Kaluguran. Ibena Mulato Channel. Ayan. Ika nang bahala Hapon Julie. Balikan mo na yun muna. Ibena Mulato. Kaluguran ng kayan. Kaluguran ni kaibigan ni Ma'am Jennifer Shields. Kaluguran niya. Mag-live ko sana. Postpone kay Gewa ko niya. Ano? Mag-live ko sana. Postpone kay. Ba. Kasi bukas birthday na nga pong blood. Tatawang bukas kaya. Sunday na kamo, Mama Jules. Bukas Sunday na ka mo Hapon Julie. Mag-live ko muna. Hapon Julie na po, di ba mag-live ko? May nang dintang ka, mag-add na ako, dintang ka, di ba? O na yung kaso, wala lang tao na po. 30 minutes na ako malam na lang tao, pero okay ay ito. Hanggang yun okay naman yun kahit pa paano. Di sila rin tao Harang host ulit, sabi ni Ma'am Jennifer. Ma'am Jennifer, salamat po Thank you. Okay yung blood. Siguro mga alas 10 pin. Bengi. 10 p.m. Abingi, alas 10 kayo Pilipinas. Harang ulit, sabi ni Ben. Salamat sa paharang. Pakanoyapang ng bahay. Daddy Popoy. At may gawang StreamYard ko. Ito may ako nagawa kay StreamYard na. Ano Hapon Julie? Na? Alam pa. May wari Apong blood, no? May gawang LS mo. Alam po. Ali, Daddy Popoy. Wari makakanat yan ang Daddy Popoy Mama Julie. Pala, kaya pala Hapon Julie. The Boy siya pala. The Boy si Koyang Blood, kaya Beket ang kaya ka rin. Ayan, balikan daw niya pag uwi. Balo ko, chuya kang Mama Julie, Daddy Popoy. Wow, kaya pala kaya Koyang Blood. The Boys ka pala. Wow, inabeda ko kitang The Boys. Putang kaya kitang Tingis Masi, yung karin kitang kang PSP, Pinoy Speed Patroller. Wait, nakapin na minsan, natsukapin kayang Kung marini na kang DJ Popoy. Makukyat ka na minsan, Aldo. Abang kapila niya ita. Bagay, Ikit wala kayo. akong problema. Diyang lokal katawang magkali. Basta. Sige Hapon lang. Teres, natsuka pa pa kayo na Hapon Teres. Kung mga nandyan po, nakikinig po, salamat.
Kung mag-BG-BG po kayo, magparamdam po kayo. Salamat. Magparamdam po kayo. Salamat. O, si Koyang Blood, dati ka pa bang kanta? Ditang kanta mong kaya, malupitan. Ngayon ka pa may kanta Koyang Blood. Kasi, Saglit, kasi nga hindi po. akong kaya eh. Na set up mong bayo. Kampanya bukan kaya pa, kaya pa makabisata. Set up mong bayo, habi na nga pong kaya. Apo Ronel, shoutout Apo Ronel. Ayan at yun ni Apo Ronel, paramdam ne. O, sige. Pakipasa mo. Anggak pa naman na last kay, dosi, or birthday na kasing Koyang Blood, i-celebrate kaya mo. Maski simpleng kaya mo ni Koyang Blood. Puta kasi bukas na ako masyadong makakay bukas. Oh, so, sorry, may obra ako bukas. Mukyat ko, Ken, saglit. O, sige, Apo Ronel. Sige lang. Ayan. Mukyat ko sana ka ribas eh. O nang kaso, marakal mo mukyat. Ang ribas. Apo Ronel, marakal mo mukyat kang ribas. Kaya na ako may kakukyat. Bisa ako mukyat eh. Kasi, minukyat na ako ito eh. Kaya, siyempre, bawi ko mo. Ayan. Apong Blood, nanyo ka nung bayo mo setup. Ating ka bang back? Pala ne. At la palang back to back ngayon ni pala Apong Ronel mamaya no. O kaya mo back to back. Ilang nga doon Apong Ronel lang po Merry Chris. Apo Merry Chris. Renel Dan, sabi naman ni ni Bena Molato. Ayan. Ilang pala nga doon Merry Chris, back to back la. Anong oras siya warita? Merry Chris OFW. Alas 11:30. 30 minutes pa. Dapat kaya po kupasan. Ayan, manyadyan meron ni Mama Julie. Binya ko ay niya por Julie oh. Paano si makalaro kayo kung naging kaya ko kaya Bluetooth ko kaya kaya sound card. Naman pwede, di ba? Kailangan talaga tinang kable. O pala maka-live magkaya pala yapong Merry Chris. Nadia Dan, sabi naman ni Ma'am Bena. Siglalan eh. Damdaman niya kapogi. May nakaboses, Koyang Blood, may nakaboses. Medyo sikat may bagay mic mo. Masiglayan eh. Hello mic test. Hello mic. Yan naman mo. Mahina. Mahina ya? Oh. Hi Julie, Oh, yan. sabi ng Nadia. Thank you so much, sabi naman ni Nadia, sis Bena. Hello Ayan. mic. Hello mic test. Ayan, yan. Koyang Blood. Hello mic test. Yan. Mic test. Maso masiglayan kayo mo. Uugong niya. Uugong. Sobrang kasiglayan. Nakabusit siya. Ay, datang naman yabong Julie. Lantaya kung ma-set up, makakaya. Masiglayan. Ay, na niya yapong Julie. O, yan. Oh, hello. Ay, na yapong Julie. Umagi ako ka. Ay, ako? Dali, tanggalin natin. No, kayo parang ako. Nakanita sa lese tayo. Wow. Ay, napong Papa Julie. Vlad!
Maka-stack up ka pa muna eh. Pogi mo. Apo Julie, magloko ya ka ng gaya na. At yung ugong. Lawan tayo na maka-set up. Ayun, no? Oh, Apong Vlad. Okay, mga klak. Moring ka. Makakala ka. At munta ka kitang StreamYard, kita settings. Pindutan mo. Oh, warit ang dati mong setup yan. Oh, nanatang gagawan mo dati, gawan mo. Pero aliwaya. Sige po, Ma'am Bena. Salamat. Kuha, nung nano yalagyut ang setup mo, yung kalbitan mo. Wapin. Ay, bitin. Oh. Kay. Makapunta ako kaya pa na akong bitin. Makabitin ka. Bitin. Bitin ka pala eh. Bitin. Aroy, bitin yan. Bitin. Alo pa na tambitin ko dati. Itang B8 mo dati, nung nano yung makasalpak. Oh, Mike. Hello. Yan, okay na. Kaso mo, mumugong niya. Maugong niya. Ali, yung pigagan na akong kanang earphone niya mo eh. Itang earphone na yung kanang cellphone. Kasi sinalikong headset na Bluetooth siya. Alaya pa lang. Ala yung Bluetooth yung bitin mo. Wow. Ala yung Alaya Bluetooth. tablet, itang ka na akong Ing? Itang ka na akong headphone. Itang nga sa likong headphone. Alayang tablet. Tatak na pili. Kahit ang dati mong headset kanito. Alayo. Pimiyagyan? Aro. Pimiyagyan man. So, yung headset mo kanyan, yung wireless Buti na mo pinyester eh. Kaya pinyag. Aro. Ah. Ali, tutuyan na pong blood. Yako. Yako dit ang gagamitan kong mic kanita. Oh. Pinyester eh. Kaya pinyag. Detang mic kun atlong sure. Pemi ako lang naman kin Pilipinas. Ngayon may tagang ka ako ining skal. Magsisi ko ba pemi kaya agad na meto. Kaya puli kaya palitan ni uling gustong kaya ito niya sumpong. Apo Julie, may message po kaya ka. Yapin niya ning setup na kanong yun eh. Check me. Ayo. Kaya Messenger. nakari may Kevin. Messenger. Dawin me. Wow, yan. Setup kayo. B8 China. Arubayo yung B8. Bitin. Apong Bloods. Bitin. Bitin niya kano, bitin. Itang bitin ko. Bitin. Ang nalang kitang bitin ko. Bitin, ano eh. Bitin niya kasi makakabit din yung kayo. Bitin, Aliwaya setup yung bitin mo. Bayo ya kay. Niyapin. Bayo yung latest mode ya. Latest model ya. So, yan kaya pabalo. Ala ka waring. Kaya kasi akakit eh. Yan katsura Mouse kasi. Ali, kaya mo mong i-headset mo. Yung headset mo, Ali, headset na palitan ng yung cellphone. Wow. Palitang kayo mo kanya nini. Sali ko po ito. Oh, ito naman pala. Sali ka po, tapotang siguro po, tunay pong DJ. Wow. So, paano na ka? Wow. Kasi, Ali, pinandit kaya ko na kabisading yun. bitin. Wow. Mapa ng B8 sa kanyan. Kaya ko niya kayo. Nano lagi. Magkain na kami mo mga team viewer. Maka-echo cancellation kawari. Na? Try mo na mo itang echo cancellation mo nung maka-echo cancellation ka. Yun o. Echo cancellation. Alam mo yan, atin niya pang masantingin ni Mama Julie. Na. Itang original sound na, wala mo, migla ko na ka namang lemen eh. Lako kita original sound na, mag-echo ya kanyan. Sige mo, subukan mo mong echo. Ayan o. Oh, di ba? Ito. Kaning echo na. Oh, magpatugtog ka mo. Magpatugtog ka. O, tapos lako kita ang stereo ko na. Sabi kaya kayong Wow. echo cancellation, makanya niya pamurin. O. Okay, patugtog ka. Patugtog ka. Oh, di ba? Yan, may ganyan naman yung kanawang kay Bugong. Mugong makasaksak masalese yan.
May kaya mo, yung headset mo, malatiya. Malatiya, naabot. Sa lesson na naman, oh. Oh, sa lesson na. Ayos siya, itamong ketang mic mo. Detang settings na nini. Yung settings na ning mic mo, no, ka rin itang volume na ning mic mo. Ka maka-set up. Maka-set up yung kaya mo. Itang volume na ning mic mo. Sikan memo. Subukan memo ng itodo. Ayan o. Tinodo kayo. O, todo yan. Tapos, Wow. putang laing ako. Ngayon ko mga ugong niya pamorla ko kay ngayon ko na niya. Yan, nalayan ngayon ko kanyan. O, yan. Masikane yaman. Makanya niya sa kasikan. Ngayon detang kaya na nitang, nampang-house na rin eh. Ito set up na retang mixer, atin yang kayan, echo, control, atin yang monitor, atin yang etc. ne. Timplan mo Ay ni rin. Pen. Away ni Pen. Ay ni Pen na yan. Padam ko lang na yan. Oh. Main volume. Itang main volume na makatodo ya. Yan. Daramdaman mo na kanyan. Uwa, yan naman. Diba? Wala mo lata niyan. Pero nandin masalese yun. Kaya pita ko lang eh. O, pida mo nga. Yan is hindi may kanyan. Hindi ko na lemon na o makati na yung ugong. Ali, palagyan ko Mama Julie ay problema ko yung Headset. kanang headset. Kasi, Kasi babalik ko putang magkanta ko. Di ba dapat dadamang ko yung boses ko? ala kang darandaman keng kilob. O ngayon munta ka kitang settings kanyan. Kita settings. Ngayon, try tayo muna. Munta ka settings kening StreamYard. Chuko. O ngayon pindutan mo itang mic. Ay, nga, makapindo yung mic ko. Nanong linwal? 12.24. Anak baka. Alin ang linwal? O biten, nanula pa. Basan mo lapin, baka nita, mamili ka to. Basan. O yung blood cell. Julie. Predeterminado. Biten. Espanyolin eh. Tres, shoutout. Ayun. Hello, Tres. Ay, Tres! Yes. Tres, pakitulungan mo nga ako, Tres. Kay. Pura microphone ito eh. Ayun ni Tres. Coronel, shoutout. Ayun, sino Coronel. Ayan, shoutout. Yan, magaling siya lahat po kay Edward. Sorry galing kami sa kabilang LS eh. Oo, nakikita ko nga kayo doon. Gusto ko makit doon, daming tao. Okay, Yung setup ni Hapong Bloods, hindi pa siya masyadong nakasetup kasi. Tres, hindi ko kasi kabisado yung biten. K1 ako, Apong Julie. Isang biten, merong idea ka sa biten. Wala ako sa bitin K1 lang ito. Pero, di ba po, Kuya Bloods, okay na yung setup? Yung inayos. Last night. Bago yan. Namin. Last night. Pero, ito nga, sinalpa ko yung aking itong aking earphone. Earphone lang kasi gamit ko. Earphone. Tapos? Oo. Maiksi kasi yung titi ko eh. Ay po. Ali, yung sa B8, saan mo sinaksak yung earphone mo? Doon sa B8. Apong Bloods. Dalawa yung saksakan ng earphone, headset tsaka earphone. Alin saan mo dyan sinaksak? Baka ibang saan mo sinaksak yan. Parang ginagamit. Hindi, yung ginagamit mo ngayon, saan mo sinaksak? Sa headset o sa earphone? Headset dapat para ano. Headset mo. Oo, headset. Headset. Saksak mo sa headset yung headset mo. Yung name na headset. Huwag kung saan mo sinasaksak. Pero wala siyang mic. Panyak sa kanan. Kaya nga. Wala akong Wala mic. akong mic. Walang mic. Apong blood. Wala yan naman ata. Ayan maugong pa rin. Maugong. Ugong pa rin. May ugong pa rin. Sa ba na siya kumukuha ng sound sa cellphone or pareho lang sa laptop kinukuha din? Sa laptop. Try mo sa iba naman kumuha ka sa cellphone ng music para at least. Baligtad mo. Ibaligtad mo yan. Hindi, pag magmi-music ako, dito sa cellphone ko. Naka-Bluetooth ako sa cellphone ko, binu-Bluetooth ko dito sa
Hindi Mm. ko siya ginagamitan ng wire kasi pag ginamitan ko ng wire 'to, marami rin baka lalo na namang mag-aano. Hindi, ang gawin mo lang, kumbaga sa mga ganyan, mga ilang wire lang, mga 3, isang mic, isang music, tsaka yung siyempre yung Mm. charger. Anong Yun nga. headset? Mm-mm. Headset. Yun nga, 3 lang. Ba't Headset. mahuhulog? Baka At malapit ano, siya ang sa... nakasalpak Baka ang naka-charge. nakasalpak dito, Oo, baka Hindi, yung na, charger ko, naka-charge ba yan? yung charger, tapos yung papunta sa laptop. Kasi yung sakit ko yung blood pag yung pati yung music kinukuha mo sa laptop mo, tapos doon pa rin nakasaksak yung pang-video mo. Ang mangyayari diyan, minsan may ugong. Tsaka minsan May may ugong Hindi. talaga Lalo yan. na kung naka-charge ka pa. Naka-charge Katulad ka. nangyari kay ako Ano, nila. iba kasi ito, ibang settings nito. Ang Ibang iba setup. yung charger nito, magkaiba. Mm. Magkaiba, tanggalin ko yung charger niya, maugong pa rin. Kami wala naman kami naririnig na Wala ugong. kami Ikaw naririnig. lang. Ikaw lang. Wala ka narinig ko ugong Wala. dyan. Wala kami Ako meron. naririnig na ugong. Ay, ako meron. Ngayon? Wala. Ay, wala. Wala siyang ugong kanina pa. Wala. Akin lang talaga, yung ano lang talaga. Baka yung Oo, sa headset mo settings. or AirPod mo ang may diferensya, hindi yung laptop. Sis Yung Renel, aking ano, Tres Morales, dun sa settings na yan sa StreamYard, hindi siya Hindi siya hindi accurate. siya Setting mo balansi. sa audio, tapos i-click mo siya B8. Sa B8 mo ilagay yung audio. B10. B10. B10 fault, ano ba yun? Ano ba yun? Default. Tapos yung speaker mo, i-B10 default mo rin. Kasi sa akin lang, ang lumalabas sa akin, B8 kahit K1 yung gamit ko. Ayun. V8. Ito naman kasi, ang tunay na pangalan nito, hindi naman B10. Pero pagdating dito sa ano ko, lumalabas B10. B10. Baka B10. Bitin niya. Si Papa Vlad, di na naman seryoso to. Baba, maayusin yung... Kuya Vlad, umakyat lang Hilain ako ko yung saglit. bitin mo dyan eh. Umakyat lang ako saglit para kumanta kay Apong Edward. Kasi meron kaming ano ni Apo Mary Chris. May back to back kayo. Oo. Ayan. At saka birthday Nadia. ni Kuya Vlad niyan. Ilang minuto na lang. Birthday niya. Tomorrow. Ayun, no? Ay, Mamaya, sa tingnan amin, mo. sa Pilipinas, Tingnan mo. 11, Narinig niyo ba ako? 16. Oo, narinig ka namin, Kuya Vlad. Alam niyo Rinig ba? ka namin. Rinig ka namin. Narinig Tinignan ka ko lang namin. si Apong Renel. Nawala yung ugong ko dito. Kunti na lang. Ayun. Natapos. Diba nawala na yung ugong mo? Wala Baka na sa akin yun. galing yung ugong. Oo Baka, nga, kaya ayun, umuugong na naman, oh. Ano bang gusto niya na? Wala namang ugong eh. Nabibitin ba? Nabibitin? Papa Bibitin na, Vlads. Ibang bitin ang gusto mo eh. pero dapat Kasi kung hindi ka pa ng bitin, K1, dapat dapat K1 na lang yun. O, K1. Hindi, ano yun mo lang. Seryoso, i-fix mo Apong Vlads dun sa settings. Ano mo? Na-stream Naka-ano na. yun. Hindi, mag-explore tayo ng magandang Yun mo, no? setup. O sige, pindutin mo lahat yan. Hindi, ibig sabihin, ititest ko. Sige. Narinig nyo? walang maingay. Wala, tama, malinis. Oo, malinis. Oo, malinis siya. Oh, O, di ba? Di ba, ayos naman? Okay naman. Okay. ano problema mo? Ayos. Ano ko nga lang, dito sa tenga ko, maugong. O sige nga, ganito nga ang gawin mo. Piliin mo lahat dyan kung alin yung napipindot mo na hindi maugong para sa'yo. Ikaw kasi nakakarinig sa headset mo. Ngayon, Wala pindutin mo talaga, ulit. no. Pumili ka dyan na hindi maugong sa'yo. Lahat may ugong. Oh. O yun, doon, May maugong ugong. doon. Kaya maugong. Doon sa kanina, hindi. Doon sa pinakauna. Ano to, tinatanggal niya yung ano, pag pinindot ko tong original sound, tinatanggal niya yung ano, yung echo. Echo. Oh. Yan, Okay. mawawala yung echo niyan. Baka naka-dry. Kasi pag May pinindot ugong mo pa rin yung konti kaya lang. oo, na talaga yung echo. May dry siya. Kasi sa K1, pag pinindot mo yung dry, mawawala yung echo. Oo, Ayan. parang dito. Parang Tapos meron ding amplifier. denoise. Tsaka Parang yung mixer, ano? parang mixer Oo. kasi yung K1 eh. Ito kasi nakalagay lang noise reduction. Yun, pindutin mo yun. Pagka pinindot mo yun, mawawala lahat ng ingay sa paligid mo. Kumaga, Sige nga, pindutin mo nga. Kung may ingay pa sa'yo. Pinindot ko na, ginagawa ko nga, pinindot ko tapos yung ano pa lang din naririnig ko. alin? Yung Maingay nasa pa rin. tenga ko. Baka sa ano mo na yan, sa headset.
Hindi kaya Oo. Yun nga Mm. sinasabi ko. Bibili daw siya ng headset. So, Bili ka na ng bagong headset mo, tapon mo headset na yan. bago. Yun nga sinasabi ko, yung headset ko, ang Mm. may problema. Sabi, wala kang Oo, narinig. may Earphone granules kasi. pa naman bukas. Dapat hindi Meron. umugong. Earphone Dapat kasi ang dapat ginagamit Parang, ko dito. oo. Parang ganyan din yung isa kong headset dito kaya hindi Oo. ko na ginagamit. So, Yung bili ka na maingay ng siya. bago, Kuya. Grounded. Kumbaga grounded din siya. Grounded Oo. siya. Ayun, Black. Maingay. Oo. Ay, Kasi nako. Renel, kasi, hindi masyadong nakakapasok sa loob. Isaksak mo kasi May- mabuti eh. Hindi, Kung nasa- saksak mo mabuti. Maluwag ba? Maluwag? Maluwag? Kanya yung buka kong blood eh, yan talaga may saksak. Hindi baka maluwag. Kasi pag maluwang, talagang magkaka-grounded, ano yan, Oo, maingay kasi yan. ano na siya eh, nagsishake-shake na siya eh, hindi na siya Mm. talaga fixed. Oo. Grounded yan. Kapag maluwag na hindi maluwag. ka pwede. Bumili kayong Grounded masikip kasi- na headset. Yung masikip. Kasi Maluwag Ito, na man. yan. Siya po Gawin Edward, ko pa po tumatawag. to. luluwag kasi talaga pagka lamig ka. Oo, yung ano ba yung tawag doon? Ano ba yun? Yung jack. Hindi Labas yung pasok. labas-pasok. Ah, Wag, oo. in and out, labas In masok. and out, in and out, oo, yun. Yung, wag mo masyadong Jacqueline. Ano yun? Action ka talaga. Ayan, o, di ba? Huwag mo laging nasa Balo mo Wag mo naman sasal- din. wag mo Balibat sasalin. lang din. Balibat lang din. Ugutan ko. Saksak eh. Ugut ko. Saksak. Ugut. Saksak. Ugut. Saksak. Eh, talagang luluwang yan. Kahit para naman Maluwang sinong... yan yung paglabas-pasok, oo. Kaya nga, ang gawin mo na lang, Kuya Vlad, kung tatanggalin mo, huwag mo nang tanggalin sa sound card mo. Kumbaga doon na lang sa laptop. Doon na lang, wag mong tatanggalin. Wag mong gagamitin sa anong bagay. Yung para sa sound card mo Mm. lang. Wag mong gagamitin kahit saan. Kung saan mo sinasaksak, natural luluwag yan. Kumbaga, padlock and susi yan eh. Oo. Hindi ka, pagka ginamit mo sa iba, hindi na kasya. Hindi na yan. Kasi Parang luluwag na gusto yan. ko rin ng Hindi pa- extra, hindi bumili pa din ng ginagamit. extra, ng headset. Kasi di ba yung headset, pagka hindi ka gumagamit ng sound card, linalagay ko sa laptop ko. Pag gumagamit ako ng sound card sa doon, labas-pasok din yan. Kaya bili ako ng extra. Subukan mo. Ilabas pasok, labas pasok, labas pasok, labas pasok. Luluwag labas talaga pasok. yun. Luluwag talaga. Luluwag. Si Papa Vlad, yan lang naman ang gusto niyang mangyari niya, yung pag-usapan natin yung labas-basok. O, di ba? May kantahan ba dito? Kasi bababa na ako mag-ano na. O, sige. O sige, magkanta na ka pa. Wag kanta na ka pa malago. Kaya ba't baka nito? 9 minutes, Ilabas. ano na, si Apo. Oh, sige, sige. Sige, Baka sige. iiyak yun. Dadaan ako doon. Sige. Oo. Madami Kakantahin ko ako si Kuya nag-aaral Vlad, ngayon. kapanahunan Diyos niya ko, to. Lord. Kuya Biyernes. Vlad, kakantahin kita. Ito yung kapanahunan mo. I think so. Biyernes pa lang ngayon, ano? My God. Pinantis So Sabado mag-ano na. na ako, stereo na ako. Sabado. Oo. Kaya kami. Sabado na sa'yo, Apong Edward. Kapanahunan ni Kuya Vlad dito. Kakantahin ko para sa'yo, Kuya Vlad. Akala ko naman si Kuya Vlad, ngayon pala ano lang niya yung picture niya. Ano ba yan? Eto na. Picture lang yan. Picture lang. Ay, at Kapanahunan mo to, di ba Kuya Vlad? Yes. O hindi? Oo. Malilimutan ko pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan habang ako'y nag-iisang nalulumbay ang alaala ay ikaw ang ating suyo ang walang kasing tamis sa gunita pala ay ubod ng pait ang nagdampong pag-ibig mo'y di ko batid kung minsan pang magpabalik kaya wala nang nalabi sa dibdib ko kung di ang alaala ng pag-ibig mo sahan mong hindi ka na mawawala dito sa aking gunita malilimutan
pa ba aking mahal ang maligayang araw nating nagdaan, habang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Butchok the Great, mega shoutout kapatid. Hindi ko masyadong master ito, Kuya Vlad. Siguro ikaw alam mo. Abang ako'y nag-iisang nalulumbay, ang alaala ay ikaw. Side B ko na Kuya Vlad, hindi ko master talaga. Panahon mo yun, di ba? Tumahimik si Kuya Vlad. Kuya Vlad. Ene patilo yan. yapong ganun. Butchok, shoutout sa'yo Butchok. At saka si Ma'am May. Ma'am May, mega shoutout. Sis May, mega shoutout. Talagang ano kami. Miss Larga kami. May, hindi ka lang Miss May. Okay, side B na. Kasi nandun na si ano. Ito yung aking Yes, cover sige. song. Ay, 5 minutes na lang pala. Iiyak si Apong Mary Chris. Sis May, kapatid Butchok, mega shoutout sa mga nasa baba dyan. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang naingin. May nagsabing marahil nga raw ako'y hangal. Ang sagot ko, ako'y hindi hangal. Masangalang pusong di marunong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw ko mang wasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Nang ibigin kita, marami ang nagtaka. May nagsabi na bulag daw ang aking mata. Ang sagot ko, hindi bali ng bulag. Huwag lamang magtaksil sa bulong ng damdamin ko. Nang ibigin kita, marami ang naingin. May nagsabing marahil nga raw ako'y hangal. Ang sagot ko, ako'y hindi hangal. Masangalang pusong di marunong magmahal. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat? Kung ibigin kay kasalanan, ayaw ko mang wasto. Sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Kasalanan bang umibig nang walang hanggan? Kasalanan bang umibig ng buong tapat?
kasalanan, ayaw ko mang wasto sa pagkakamali, ayaw kong gumising. Ayun, okay. Galing naman. Alis lang ako ng stereo. Naghihintay na siya O, kung diba? magaga doon. Sabi ko, sinasabi ko nga sa inyo, nahasa na nga kayo, pati si Apong Tres, kasi nga, lagi kayong umaakyat sa mga ibang LS na nahasa Kaya yung mga kahit boses. konti-konting kanta lang. Dati, hindi ganyan, Apo Ranel, ngayon, gumaganda ng mga boses niyo, di ba? Ang totoo! Totoo! Seryoso ko. Apong Vlog, di ba? Apong Julie. Wala mga musik po. Totoo naman Apong Julie, di ba? Ahasa May na lang echo. yun. Sino may echo? May echo. Sinong salarin? Hindi ko alam. Wait lang. PM. Ay, nalis ko na yung akin. Wala, Kuya Vlad. Rinel Nero. Yapong Edward siguro atin yung echo. Kasi ako Wala. Ito cancellation na ako nakacheck. Oo, inalis ko na. Yapong Bloods. Wala. I-mute mo si Kuya Vlad. Baka hindi siya nakamute. Yung ano. Bakit? May echo ka ba? Echo. Wala naman, no? Wala. Meron? Wala. Ayan, wala na. Ayan, wala na. Kaya na. Wala na. Tignan ko lang siya po Merry Chris kung nag-live na. Naghihintay sa akin. Amazing. Kapag titignan mo, tatry ko naman. Sige. Sige. Banat. Wala pa, hindi pa na ano. Wow, ganda ng thumbnail. Prinsesa. Be wondering who will be there to take my place when I'm gone. You need love to light the shadows on your face. If a great shall fall and fall apart at all, then between the sand and stone, will you make it whole? So I sing this song to all of my friends, for these are the questions we got to face. For exercise that we call life, next in line. Oy, Lord, naalala mo ba nung tayo'y nagsasama? Maiyak-iyak na ako, pero sabi mo ay okay lang yan. Basta tayo'y nag-alapit yan sa may salamat na tayo'y magkasamang muli. Salamat, tunay kong kaibigan. San Miguel Beach, run away with my love, run away with my hope, run away with my love. I'm afraid to fly, and I don't know why. I'm jealous of the people who are not afraid to die. Sumusunod sa galaw mo, sumusunod sa galaw mo. Lang sabi, di tulad ng iba, puro forma lang naman sila. You will go. I know wherever you will go,
Ayun, 'di ba? Next. Medley na 'yun. Butchok, may galab Medley shoutout. na talaga. Alba Chuck, te. Galing Naka-jackpot naman si ng ano, si akala ko Apong Tres Morales. ang galing ng medley ni Apon Tres. Mm. Ngayon ko lang Bagay na narinig. bagay yung medley na yun. May echo. Minamalat ako. Jens, miski ka ako. Zelzy, shoutout sa'yo, Zelzy. Wala naman. Wala. Zelzy, salamat. Pero rinig yung BG lang, kinig pa sa work pa ako. Sige, no problem. Salamat. Pero na, sabihan mo kung magkain ng kabila no problem. Di ba ka nga po, Merry Chris? Mag-start. Mag-start. Puwata mag-makeup ya pa. try po. May kapya pa. Sige. O next singer. Sulod de pa itang corona da, maka-corona la. Okay. Kaya la, Okay, Reyna, Queen. Kalagudaping ka rin Reyna, Queen la pala. Queen of the Night. Ugutera Queen. Oo. O next. BG lang kinig na. Apong Bloods. Okay Ah. lang kaya ka. Okay yung setup mo. Ito na, mga lambu yun. Ako Tres, medyo mahina yung music at saka volume. Music. Oo. No, medyo mahina. Oo, lakas mo ng Medyo. konti. I-balance siya. Mahina yung music mo. Mga lambu cheng kayo. Anong mang nangangalambot naman dyan? Nangangalambot na talaga. Mga lambuin ka na akong kayo, cellphone. Ba't ano ba yan? Nangangalambot yung cellphone? Ano nang nangyari sa cellphone? May ugong, di ba? Oo, may ugong. Lumakas ang ugong. Kuya Vlad. Pero pagkakata, wala tingnan mo. Mute ka nga. Opo, makakatawa na. Pero ng konti. Look out on the summer's day with eyes that know the darkness in my soul. Shadows on the hill, sketch the trees and daffodils. Catch the breeze and winter chills in colors on the snowy meadowland. Now I understand what you tried to say to me, and how you suffered for your sanity, and how you tried to set them free. They would not listen, they did not know how. Perhaps they listen now. Starry night, flaming flowers that brightly blaze, swirling clouds in violet haze, reflects in Vincent's eyes of cherub blue, colors changing hue.
O mga judges, ano masasabi niyo sa music niya? Set Okay up? naman yung music niya. Ayan. Medyo okay na. Ako, Julie. Yun nga lang mo, after mo kumanta, may ugong. May ugong, Kuya Vlad. Meron pa rin, ugong. Ako simply Zay Mega Sharon. O meron ba sakit? Ano talaga to, kailangan ko talaga ng ano, ng Headset. headset. Papalitan Oh, ko yun. sakit sa tenga. Oh, lalo na kung tayo naka-headset. Oo nga, di ba? Wapin. Pagka ganyan, wala naman, di ba? Edward, baba na ako kasi maninay ni ako Mary Grace. Kaya tang back to back mo. Apong Edward, apong Julie, apong Kuya Vlad, kung hindi kayo busy, pasyal kayo kay apong Mary Grace. Sige, mamaya. Back to back kami. Sige, mag-start na siya. May babush. Adi, ano, yung back-to-back nyo, ano yung talikuran ba yan? O, may wala ka na doon. Mukhang na lang rin kaya Beto Mama Jules, Ken. Inabo ko. Uwapin eh. Apo Renel, salamat ha. Mamita ko po kita kung aking day. Apo Tres, salamat mo rin Apo Tres. Magkanta ng cabin Ken, Mama Jules. Ayan. Echo pa, echo. Hello. Ayan, mawawala na yung echo ko. Yan, wala na. Ito lang katandaan ito eh. Mabilis niyang matanggal ang echo. Meron siyang Ayan, hello. agad dito sa akin. Ano. Hiningi ako. Hello, sounds. Ayan. Apon Julie, sabi ni... Ayan. Zelzy, salamat ha, Zelzy. Kumusta ka na, Zelzy? After nito siguro kay Apo Mary Chris na siguro. Kayo, Pwede kaya mukit ka rin. Ali, kaya Back to back dito eh. Kaya rin mo, makuna. Apong Vlad, may na yung boses mo. May naya? May na. Yan, okay na. May na pa rin. Basta, kaya rin mo Kenny, munta na akong sali. Wapache mig-live ya? Kanino kumunta? Ali, ikaw, baka may ako na kakin. Ako nga po, Mary Chris. Lumwal na ako, sali ko. Sige. Sige ko yung Vlad. Kailangan kang maggaya pang Vlad. Sali kasi, di ba, bukas yung live mo. Para masyado magka-problema yung setup mo. Kaya sulat ko bukas. Apo Diyos, sa Choco Pakyan. Yan. Apon Jules. Apon Julie. Check Kepen kung mag-start niya. Mary Chris Lacson. Wala pa. Busy na sa work ako. Busy na sa work. Okay. Busy sa work. Upload ka na lang, Zelzy, para hindi masayang yung channel mo. Ako, talaga kailangan mag-update ka kahit papaano. Live or mga vlog. Si Selji pala yan? Selji. Si Zelzy yan. Apong vlog. Si Simply Z. Selji. Wala pa, hindi pa nag-start to. Si Apo Mary Chris. Ayun na, yun ni Apon Julie. Apon Julie nga hindi kayo mapansin na yung logo mo. Mama Sukya, Mama Pia. Mama P talaga. Mama P na ako buntok. Mapalik buntok.
Mapali ko buntok. Wala no. Ano? Ano? Hindi ka buntok. Na? Hat ka kanya, naman kanya, burog sa kanya. Hot pandesal. Siya nga eh. Talang Mama Pia, babasugya ka niya. Mama Pia. O, diba? Black and white. Ano ng panahon. Sabi ko nga po, Juliet, kadalumdum kaya ka ako. Madalumdum. Black and white yan. Ha? Black and white yan. Itang uso yan eh. Itang unang panahon. Kasi may manahon na ako itsura. Kasi oldest Unang ko. panahon eh. Unang panahon. So, Apon Julie, pinanggay. Ayun eh, SLG. Sel G, may galap shout out. Simpleng S. Simpleng Z. Siopaw yan. Wah, ganyan. Siopaw. SLG yan. Ay, no, alam mo yung tsura no, SLG yan. No? Si Siopaw talaga. Simpleng ka, simple. Nangyari sa'yo, baka simple ka na lang. Yan lang ako. Yan yung mga dati. Baka Apon Julie nagtatago. Paano nagtatago? Patagay pa mo kaya pong bloods. Sige. Mute muna kami. Salamat. Pong bloods, ini. Espanyoles. Sam. Como una promesa eres tú. Apong Julie, walang music. Walang music. Bakit wala siyang music? Wala siyang music. Ay nako, kaya pala. Kinalabit ko pala. Okay, yan meron na. Meron na. Okay. So. Como una promesa eres tú. Como una mañana de verano, como una sonrisa eres tú, así, eres tú. Toda mi esperanza eres tú. Como lluvia fresca es mi mano. Como fuerte brisa eres tú, así, eres tú. Eres tú, como el agua de mi fuente. Eres tú, el fuego de mi hogar. Algo así eres tú. Algo así como el fuego de mi era. Algo así eres tú. Vida, algo así eres tú. Toda mi esperanza eres tú. Como una guitarra en la noche. Todo mi horizonte eres tú, así, eres tú. Ya soy. Si eres tú, algo así como el fuego de mi fuente. Algo así eres tú, mi vida, algo así eres tú. Algo así eres tú.
Algo así como el fuego de mi hoguera. Algo así eres tú. Mi vida, algo así eres tú. Como el fuego de mi hoguera. Eus tu. Kaya ka nose to, eus tu. Ayan. Anong kanta ito? Hapon Julie? Ano? Espanyol? Ano ito? Eras tu. Eus tu. Apong Bloods, nano yung buri sabi ng eras. Kahit Hapon Blood? Russian, mga yan. Spanish. Spanish. Hapon Ibig sabihin Bloods. Hapon Julie. Mahal kita. Nakamute pa. Ha? Nang It's ibig like, sabihin nito. ano, like you ata. I like Like you. eres tu. Tabano, Apong Bloods. Nano yan, like you ne. Maki ba to, makamute ya. Hapon Blood, makamute ka. Alayo. Actually yan. Alayo, Apong Blood. Apong Blood. Hapon Zelji. Ayun. Hapon Julie. Ano? Apong Selji, eres tu. Eus tu. Bakit tayo pa mag-umpisa ini? Patagalang Kalambat. patutudyaga lang yung Merry Class. Kalamba da mag-makeup. Wapin. Ako po tayo Ali, akong Julie, kapit de ba itang corona de? corona ba? Oring corona da rin nga to. Pangalag kalago daping kini bala. Diyos sa lang. Ayan, Julie. Ano, Apong Blood? Ano bro sabi ni eres tu? Ikaw ba yan? Na? Ikaw yan. Ikaw yan. Ikaw yan. Ikaw yan. Hapon J. JTV official. JTV official. Shoutout. Ayan. Yes, soy. Ayan. Ako to. Ikaw yan. Eres tu. Ano eres tu, eres tu? Manano yung grammar na nito? Eres tu. Eres tu. Eres tu. Eres tu. Wa. Ano yung, makana niyang bigkasan kasi yung kaing friends pa che makanita eres tu ya ngawas mi eres tu. Ribas. Mega shoutout Ribas. Ribas, share na yung vlog. Bakit apo na no? Isabel Ribas, may kanina, mukha na ka. Napamagumpisay ka Nakatambay ko kang Apong Ribas ng link, kaya lang ako magkay. Kasi next time na lang ako kit sa'yo, Ribas, ha? Ako man, parang yung boses ko may, palyado. Palyado boses ko. Tingnan nyo, malat ako. Hindi. Eros. Eros ka, no? Eros to. Eran tu. Eros tu. Eros to. Eros tu. Eros tu. Eros to. E-R-E-S. Lumatin niya mga niya. E-R-E-S-T-U. Eres tu. sa Spanish ganito yan. Mama Jolie. Kung ano yung nagsulat doon sa ano, yun. Kaya na boses Hapon Blood. Bala mo. At yung kaiba nyo. Como el fuego. May nakaboses Hapon Blood. Eres tu. Eres tu. Ago si eres tu. Ot, gagaloy ko yung blood. Alilala, gagalo. Eus tu. Pero kako yaus tu ito. Yaus tu. Eka patakla, eus tu. Sa itang tu, makanya itang tu. Tiyu. Tiyu yamu, tu. Wow, talagang kulang yung ER. Kulang yung E, layang ink kaya ka. Eres tu. Yan. Yan, makanya nyo. Ayan. Pag mangutang yan, kailangan natin yung makanya, no? Eres. Buhatin niyang apostrophe. Apostrophe yan. Mama Jolie. Itang bago makanya. Itang E. Yan. Apostrophe itan T ay E. Yo. Bala, French siya rin. Makanya niya rin. Kutang kaya, tinyang kaya kitang babo. Itan T, itang U. Yan, toldok. Masakit ang dinan ng kopya. Atin yung kopya. Mapangupyala naman, kaya kami muna man dakala kopya. Patseret ang kopya nga reta, pali mo laliwano ang meaning. Lakome ko yung blood. Eko yung sound card mo. Yan nalani. Sabi yan, may lakuha naman eh. Diyan nga likod, Eus takit ang tu. setting. Eus tu. May nakbag ka kenduyan. Eus tu.
May kulang ka isip, kahusto. Alam mo gusto simula rin nga doon kay. Ela pa magsimula rin kaya rin Queen of the Diwata. Ugot, Diwatang Diwata. Ugot. Hello? Alikayla, May Queen la nakaboses na, Queen may la, nakaboses. ati lang corona eh. Atin Queen niyang Lapid. kay, at atin niyang problema Queen yung la, kanakong Queen. kay. Silang corona. Atin niyang problema. Ribas, Coronavirus. salamat Ribas. Corona, sila na ang bida ng ugoterang mga reyna ng mga ugitera. Oy, Ribas, nandito ka, sabi ni Bena. Oh, kilala ko siya. Ma'am Bena. Iribas, Ribas. walayang jacket ka rin, oh, Iribas. Noon la rin Ah, tao ka kakain. rin. Uy, Ang umpisa nyo cold na uy. Nanonood ba kayo sa akin? Kahit sa Ah. thumbnail lang. Oy, never pong Walang kinasala, no? Ah, pangkasal na pala rin. Pangkasal la. Kaya pinugutera, di ang alalang bride. Ay alalang maids. Alalang ng pangawas kareta. Itang bride. Kita mo itong groom. Alalang groom. Gutera la. Ate Ibig palang Bena, sabihin. minutes po. Sabi naman ni Selgi ay ni at kay Nana Boses. Neno. Ikaya ka ni Koyong Blood may naya boses, sabi ng Ribas. ETB, Apon J. Oo, kaya pa makasetup masaleseng kaya na apon Jay. Yung setup. Hindi pa masaleseng setup. Ate Bena, ikot-ikot lang, sabi. Tapos ka na ba? Kapogi, pakikanta yung ano ba yan? Ano? Tayo. Pakikanta yung yun ka. Kinanta ko na kanina. Yun ka. Dito nga si Apon Jam kanina. Binobola na naman Chip. ako ni Apon Jam. Parang Jay, piniem na. Mag-start po. Piniem na ako, ano? Ay, piniem na ka. Kanta mo na itang jacket, ana. Kinanta ko na, Zelzi. Mag-replay ka na lang. Ay. Mapali ko buntok, Mapali. Kaya pala bubusok yung gaya mo. Yung kaya kang... Ali, tabalo. Ano naman ako. Malamig na naman kasi. Naka-high blood ka. Naka-high blood na naman. Tumaas na naman ng high blood ko. Kakatapos lang, ate. Ay, birthday ni Hapong Hapong Blood. Ay, magalas 12. Anong oras? Oh, happy birthday. Pagkatako ng happy birthday. Oh, sige. Papa Blads, yakong promero magkantang happy birthday kaya ka. Dakal salamat. Balo mo naman labda kaya. Guys, batiin natin si Koyang Blood dahil birthday niya ngayon. Tatanda na naman siya ng 150 years. Hindi, patras yung edad niyan. Patras pa? 22. 22. Magiging 21 na lang yan. Happy birthday song. Ayan. Happy birthday song. Saan kaya rening... Okay. Birthday song. Okay. Mina mo. Happy birthday! Happy fiesta! Happy Valentine's! It's just a year today. 1 year since he went away. So happy birthday, dear Koyang Blas. You're all today. There'll be a cake tonight. One candle I'm gonna light. So happy birthday, dear Holly. Hello, still born tonight. When we walk out, I felt my heart break. That when you came to me, dear heartache, you made my heart your home.
Now look how big it's grown. Look like it's cast, it's here. The blues, the memories, and the tears. So happy birthday, Koyang Vlads. Sana'y maligaya ka. So happy birthday, Koyang Vlads. Sana'y pagpalain ka. Happy birthday! Yahoo! Ayun. Apo Julitang, happy birthday sa'yo ang inuman. Sa'yo ang nananan. Happy Birthday sa yung inuman. Happy birthday. Ayan, ito siguro yung... Wow. Very wow. Ayan, Ayan. sige Apo Julie. Kantayin mo na. Yung Ay, kay yung pulutan. Joy. Happy Fiesta! 1, 2, 3. Tat, tat, tat. Oh! Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana ay mabusog mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang inuman, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana ay di tayo malasing. Happy birthday. Sa'yo ang tutugan, sa'yo ang sayawan. Happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Woo! Merry Christmas! Happy Fiesta! Yan na po mga kaibigan ng mga banda, musiko. Parating na. Ayan. Banda rito, banda roon. Happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy birthday. Sana ay babusog mo kami. Happy birthday. Sa'yo ang inumin, sa'yo ang pulutan. Happy birthday. Sana'y di tayo malasing. Happy birthday. Sa'yo ang tuktugan, sa'yo ang sayawan. Happy birthday. Sana'y lumigaya ang lahat. Woo! Happy Fiesta. Happy birthday. Sa letra ng B. Okay. Binabola. Galing naman. Sa letra ng B, Salamat, Koyang mga Blads. Happy birthday. Salamat. NJ, Ano, TV. Koyang Blads, okay Salamat. ning sound card mo. Aliya pa. Balupin eh. Kain. Kulang yan ang setup. Medyo ngunguyapin na boses. Kali kong headset. Naning sound card Selim. Yung makakanakit ang kain kain. Meron view sana eh. B10 niya kano hapong Jay. Pero B10. Wow, kaya ba? B10 yung mga kain. B10 na naman makakabit yan eh. Nukot niya makasakit ang charging. Alitin niyang sariling kain. Ayun niyo, B10 Pro. Ali, nukot niya makasakit nano keng laptop yung makakasa. Wow, kay laptop. Nukot niya makasaksak yung B10 mo ketang charging o ketang live. Ali, makanini eh. Atin yung sariling charger. Makakana. Kutang kay, makakawani kitang pang laptop. Atin niya naman sariling pang computer. May malyaring kabit itang charger na kening laptop. Kasi alya gumano. Sibuan kay. Amo ne. Sibuan kay.
May po rin kinontak kay Yapong Popoy. Yung bal nung yakong grounded o ika. Yeah, Yapong J. Grounded ya. Nandun niya pa yung balamoting. Hindi na yung Yapong Julie. Alinia. Payo yung grounded Yapong. Balamoting repa mamandar. Iya pa. Kulang niya setting yan. Kuyang Bloods. Kapilan live stream mo rin bukas. Bukas, alas, yes. Pilipinas. Bena Mulato, shoutout. Ayan, Bena, salamat sa taas sa mga huli na. Babalikan ka na yung okay. May kikaitam? Ako. Party. Yo. Parin. Low sound check. Pada mo na mo makapada na. Ay ka nga pang blood. Itang ako cancellation na po to. Nice ko ni ONJ. Apong J. Apong Julie lalo pa ni, laba may start ding aduang kain eh. Ding diwata. Oting nani maka-posing camera ng Kuyang Blood sa gagalo. Ala, makanya mo, gagalo. Apong Julia. Makaramdam yan yung tsaka niya nalong left hand. Apong Julie. Tsaka niya yung nalong. Apong Julie. Wah, actually ka rin nga liwang LS kanini. Wah. Julie. Mag-live ya kasi kaya, yapong Merry Chris, mag-back to back ya. Ay may liya po Julie. Ay wari napon la po, napon pa itong live stream da. Ang yan eh. Bala ko back napon. to back nga doon nga po rin lang po ay Apo Merry Chris. Sabi ko po tagalang bawal mo kiyat kasi back to back kayo mo, duwala mo eh. Wapin. Pag back to back ito pwede kasi front to front magsilbi kayo. Pero kung apat Ang side to side na. Na ako magsilbi ka rin lang magpag-front. Wala mo tayong baybat. Front to front ang side to side na. Pero itong back to back ito pwede. Front to front. Tama ka pagkanta nung bigugulutan tamo. Wala tama ka pagkanta. Front to back. Diba? Pero sabi makabak ka magkanta ka nakadaramdaman. Diba? Front to front ba? Parang naintindihan ni Apo Selgi yung ano. Masakit ko. Totoo masakit ko buntok, masakit ko batal. Masakit ko nga na gano'n. Paano mo tisasali? Wala ko pasing. Teka ba man yara, Diyos ko, 12 naman. Magtinda ka pa. Sara mo na yan. Ano yung... Grabe, happy na 12 na. Magtinda pa, oh. O, ba't pambengi yata? Alas 12. Dinano Yes. Test. Ali, Apon Julie, magpakwal tayo ka na. Hello, Mike Test. Ay, tama, sisikane. Hello, Mike Test. Yan, no. Kasikane, no. Oh. Nagyaring SC ka na, katuto ko na yung asbok ko kayo ng microphone na. Tutok. May naniwaring mic mo. Hello, Mike Test. Ito, yung microphone na rin kayo. PMM kasi Apong Blood eh. PMM kasi sa natin naman sa listening setup mo, PMM. Apon Jay, wala pang balak man niya. Ati pawaring tawag yan na lang kanya. Ako tuloy makakaya. Ako tuloy, pabalo, kaya kabisado, makanano kayong gamitan nining. Dating setup yung microphone ni Apon Julie. Na, makami Apon Jay. Na? Kaya balong gamitan ng boses po kanini. Atin po, neng minsan alas 2 kung manyara kasi bengi ko mo makakamaling masalis. Masyadong marakal kompetensya istungaldo. Balo mo, kayong lugar yung ayan. Hanggang alas 12, alas 3 paninggan nil dot, tipa sasali. Timpa. Saka maraming
tawag yan. Mumuli ko Tsaka- din, alas 3 din kaningaldo. Dati pantawag Atin pa, kendalan. wa. Pamulya Tsaka- ko lang. Uy, mamanap na kayo. Tsaka siping-siping lang kasi rin tindahan niya, nengal dola makaing abli. Bengi ko mo makabawi-bawi kayang abli. Tang matutudno din ang kalaban eh. Ibig sabihin, Apong J, matutod ka kanya, magigising ka mga dang alas 2, alas 3 ni. Wala mo, pang call center ka rin, pang ganingaldo ka. Matutod ko minsan matutod ko alas 2, alas 3, bigising ko alas 12. O kaya magalaw naman yan. At saka retang Naintindihan ko yan, Apong J. Saka retang magobra kayong kahit kitang taga-Angeles, karla pa mumuli kitang bandara. Wow. Kahit Magobra kayong kahit kayong SM. Pingeryo. Kay San Antonio. Ka naman, Wow. Apong Bloods. Ali. At saka ating kasing gotoang ka rin, kitang highway. Karakal gotoang ka rin. Ay, Diyos ko, ganingaldo. Alas 3 pa, makagising kaya pa ka rin. Tsaka yung mga bumibili ng alak. Ingalak yung salikan, Red Doors. Yung alak. Red Doors tsaka Redor. gin. Perador. Yun. Kasi pagka araw, walang ganong bumibili dahil maraming kompetensya. May mga tindahan kasi dito, dikit-dikit lang yung mga tindahan. Inggawa mo Apong J, maglelo na ka rin. Bantot. Ali, mega play ko kayong lalamog, na-play kitang kotse. Lutuan mo na yun, pati spaghetti yung pong kain. Lalamod, may kaya ka? May registered ko. O nga kaya ako pa makapagbiyayo uling itang bateryanin sa kanya ko medyo may naya. Palitan kaya pa. Lalamod. Masanting ito. Takay. Kaya sa kaya tanga lang obra. Kasi ganito. May kaya ko, may registered ko kaya tang Lalamove driver apps. Ay, tami. Maglalamove na ako pa. Kaya sige nga lang obra. Order kaya kanta. Wala mo rin Grab. Grab. Pero pamangan mo ka nito yung kakaya mo. Depende. Anti mo karetang riders. Aliwaliwang ka, anti mo, atin lang pa-deliver gamit-gamit, man yan. O nangyaya ko kasi second ko yung in-apply ko niya, medyo mga reguling kaya ko kanyan, pick up ko nung mag-grab ka. Kasi yung pick up ken, putang dalanan mo itang dadalanan mo, ting dulo ba customer agad. Wow. Grab. Kasi online yan eh. Bayaran daw online. Diretso na kayo account mo. Pinas ka, Apong J. Nasa Pilipinas siya, Chelsea. Nasa Pinas na ako. Mag-iisang taon na ako walang trabaho. Oo. Wala. Isang taon. Pero di ko pa nakita si Apong J. Mag-iisang taon na ako sa April. Pero alaman yan naman. Biasa kasi magdalay kay apulot kang negosyo ang pong kay. Mag-discarte lang. Kaya kakay. Mabasyo. Ay, masakit ko. Ay, minukasasag ng panulo niya. May bukulag na. Isang taon na akong walang income. Muna panulo yan. Puro labas, walang pasok. Kaya kailangan nang magbanat ng buto. Pero mahirap dito sa Pilipinas. Hindi katulad nung nandun pa ako sa labas. Sigurado yung sweldo. Dito kung hindi ka kikilos talagang wala. Di ba, Apong Blood, at sa experience mo, di ba? Kaya yung Pilipinas talaga sakit. Kung yung kagala, wala. Alam malyari kaya. Mahirap. Last year nung depende na mo kung anak ka mayor or presidente, yan. Kung meron kang kunwari, dumating ka ng Pilipinas, may magandang negosyo ka, walang problema. Siyempre, kung buwi ka ng Pilipinas, wala ka naman negosyo. Puro kumakain ka araw-araw, nagbabayad ka ng bill buwan-buwan. Kahit may marami kang ipon, mauubos kung wala namang bumabalik. Tama. Meron namang apartment, wala namang nagre-rent. Buti yung isang unit merong laman, pero yung dalawang unit wala. Kaya medyo gipit din. Asan ba malapit yan, Apong J? Malapit ba sa SM yan? Baka, di ba? Sa mga nagtatrabaho sa SM. Malapit lang kami dito sa mismong Arayat, yung town proper ng Arayat, sa mismong palengke ng Arayat. Malapit lang dito.
Ay, noong nandyan ako, doon ako natutulog sa malapit kila Jay. Hindi, dapat tapon Jay, promote me. Halimbawa, vlog me. O, may rin vlog. Kasi kapag may produce yan, balamit ang yung remote me, sigurado, dakal muntag yan. Sano? Atin talagang time kasi nung kasalukuyan namin ginagawa yung isang unit dun sa taas, dun sa may garahe. Tapos yung 2 unit may laman. 3 yung pumunta sa akin dito naghahanap ng bahay. Wala namang bakante, ginagawa pa namin yung isa. Ngayon nung natapos na yung ginagawa namin, nagkaroon ng bakante, wala naman naghahanap. Kaya ewan ko, tsempuhan din siguro pagka meron talagang naghahanap. Darating din yan. Oo. Meron din yan, Hapong Jay, sigurado. At saka bagong-bago pa yung pinagawa mo, tsaka maganda. Sigurado meron yan. Di ba, Hapong Julie? Yung ang bahay ko sa Lakyas, ipaparenta ko lang yun ng commercial space, yung up and down. Kasi kinuha muna ng mga kapatid ko si nanay. So walang tao doon sa bahay. So ang gagawin ko, masanting parenta. paparenta ko muna. Commercial space kasi pwedeng maging 7-Eleven yung kantong-kanto kasi yung ano namin, yung bahay. Kaya yung Alphamart niya. Alphamart, pwedeng upahan ng Alphamart yung lugar ko na yun. Kasi pwedeng niyang gawing tindahan yung sa loob. Alphamart, di ba? Kaya sabi ko, negosyo na lang. Okay lang yan. Nalulungkot ako na wala si nanay doon kasi nga bahay pinagawa ko sa kanya yun. Tapos ang iniisip ko lang kasi walang makakasama lagi si nanay. So sabi ko, dalhin niyo muna sa inyo. Pinopost ko sa Post me kang Arayat. Ikang channel kang Arayat. Maka-post na pinopost ko dun sa mga GCD, mga rito, yung mga page ng Arayat. Arayat page, post me. May nag-inquire. Hapon Jay, may nag-inquire man. Meron naman nag-i-inquire, kaya lang minsan katulad nung nakaraan may pumunta rito, tiningnan yung mga unit. Ewan ko ba't hindi na bumalik. Isa lang. Lagyan mo dyan? Dulunurin mo ako. Bigyan mo. Tapos hindi, bigyan mo. Tapos sinasikaso ko rin yung meron din kasi ako ng linya dito sa linya ng tricycle dito sa inasikaso ko din yung pagka baka pumasada din ako. Baba mo na. All around na ka. Hapon Jay, all around na ka. Oo nga. Hindi, pwede naman yun. Kunwari, kung bumibiyaya ako ng Lala Move, pagka tinatamad ako, pwede rin akong pumasada ng tricycle. Kahit paano naman lang. yan? Ano ba yan? Flexible. Pwede mo naman Tsaka hawak ko naman yung oras ko. Wala naman akong amo. Wala ka naman boss dyan. Ikaw ang boss dyan. Wala naman akong boss. Sa akin naman yung tricycle, sa akin naman din yung sasakyan. Kaya kahit tricycle lang. Yung panghatid mo ng Lala mo, lang yun. Kung items lang na kung items para sa items na magagaan, tricycle. O diba? Subukan ko muna dito sa sa Pampanga, pero pagka nagustuhan ko, baka siguro rin ako, mag-expand ako ng ng mga biyahe katulad din sa buong Region 3 ganun. Pagka nag-click, mas malayo yung mga nararating. Pero subukan ko muna dito sa kasi syempre bago pa lang naman, mga ngapapa. Saka Pampanga muna para hindi masyadong mahal lang. Pinag-aaralan ko pa yung apps kung paano gamitin. Tsaka nanonood din ako ng mga tutorial sa YouTube ng mga yung mga beginner, yung mga tutorial mga beginner na sumasali sa mga ganyan. Selji, kung uuwi ka ng Pilipinas, mag-isip-sip ka. Mag-isip-sip ka muna kung magpo-for good ka. Alam mo, sa totoo lang, galing ako galing ako sa Pilipinas. Alam mo ba, hanggang ngayon, iniinda ko pa rin yung gastos ko doon magpapasko, di ba? Ang laki ng pamilya ko. Pero ako hindi ko na-expect talaga na ganito yung mangyayari. Isip ko kasi
Yung nasa isip ko noon, for good na ako, at least okay na ako, may apartment na ako, 'di ba? Kulang pa rin pala. Hindi pa sapat. Kulang Kasi talaga. maliliit pa yung maliliit pa yung mga anak ko, nag-aaral pa. Lalo na pag nag-aaral ang mga bata, magastos yan. Diyos ko. Totoo Medyo yan. may konting pagsisisi na ba't ako umuwi. Pero hindi rin naman na masasabing pagsisisi kasi nakakasama ko naman yung mga anak ko, 'di ba? Nakasama ko naman yung asawa ko. Pero try yung mo muna. Katulad ng mga may gusto kaming bilhin, anytime nabibili namin. Ngayon medyo tipid. Budget. Di ba? Muna, syempre, kasama tipid yan. talaga. Kasi wala Hindi, nga kasing income. Hindi ka kamukha dati, may regular income ka. Ngayon, talagang wala yun. Yun ang doon, yung pinaka number 1 doon na mahirap. Pero yung regular income mo, meron naman siguro kayo. Kaso hindi kamukha ng dati na medyo yung pagka malaki. meron kang gustong bilhin, nabibili mo lahat. Dati, nabibili mo tilapia. Ngayon, tuyo na. Parang yan, di ba? Oo. Parang gano'n. Katulad nga, may sasakyan ako, hindi naman ako makaalis kung wala akong diesel. Di ba? Diesel. Ang mahal pa naman ng diesel ngayon. Sobrang mahal dyan sa Pilipinas. Pagka bumiyahe ka, kailangan yung wallet mo may laman. Hindi ka pwedeng bibiyahe ng walang laman May yung pocket wallet. money ka, meron kang panggasolina, meron kang pambayad sa tollgate. Tollgate, magkano yung tollgate? Sa ang Skyway, yung 100 lang. Wala kang pera. Sa Skyway, yung 100 lang na ganyan, 300 na yun. Paano pa yung pabalik? Kaya nga, Bunjay, mag-imbak muna ako. Oo, tama yan, tama. Alam ba nung umuwi ako, kasi nga gusto ko, ayoko ng arkila. So, kumuha ako kasi barkada ko naman si may-ari ng sasakyan. So, hiniram ko. Hindi naman hiram na totally, hindi naman totaling hiram yun. May paragasgas din yun. Pero hindi ako nagbayad ng bayad talaga. Siyempre, yung driver mo may bayad yun. Natural, may driver ka. Yung driver mo may bayad yun. Yung krudo sa araw-araw, mahina ang 3,000 sa isang araw. Na krudo, lalo na totoo punta yun. ka sa ibang lugar. 5,000 ang krudo ko, balik ka na yun. Kasi dito ako, nararanasan ko ngayon, pupunta lang ako ng San Fernando, yung 500 ko maubos-ubos sa diesel. Balikan yun. Balikan lang yun. Babiyaya ako ng Novaliches, balikan yung 1,000 ko. Wala talaga. Kaya kung simot. Pangasinan ka, Cavite ka, 5,000, umanda ka. Ang kain mo nun sa turo-turo na lang. Baon, kape, baon. Baon lang kaya kami ng kape. Wala pa yung toll gate noon. Hindi ka na magbabayad. Hindi ka na magbabayad ng driver kasi ako na yung nagda-drive. Hindi na ako nagbabayad ng sasakyan, sa akin naman. Yun lang talagang pang diesel tsaka pang toll gate. Gastos talaga. Totoo, Sir G, kaya yung 1 month ko na pag-uwi na yon, ang gastos ko sa sasakyan pa lang, pati grudo, pati driver, umabot ng kulang-kulang 120,000. Gastos. Di ba? Sabi ko nga. Masarap din naman kasi umuwi ng Pilipinas kung magbakasyon ka lang na alam mong sigurado ka makakabalik dun sa babalikan mo. Pero kung may magpo-for-good ka na hindi mo alam na makakabalik, katulad nung sa akin. Ako kasi may option ako, may choice ako. Pwede akong hindi umuwi, kaya lang TNT ako. Nung nandun pa ako sa South Korea. Alam ko yan. Pwede naman ako mag-TNT doon kasi hindi naman ganun kahigpit doon kasi may mga kakilala naman ako ng mga TNT doon. Hanggang ngayon nandun pa. Inaabot na ng 20 years na nandun pa sila, walang uwian. May choice naman ako, pero mas pinili ko na umuwi kaysa doon sa maging illegal doon. May tendency ka pang makabalik kasi hindi ka magiging blacklisted. Kasi pag umuwi ka na, mablblacklisted ka na kasi TNT ka. Pwede akong bumalik ng South Korea as tourist. Hindi na ako pwedeng bumalik as worker o OFW kasi unang-una overage na. Hanggang 38 lang kasi yung edad kailangan. Overage? Nasa 40 plus na tayo. Age limit, meron ba doon? Meron. Hanggang 38 lang. Naman sa Korea, age limit. 38 lang yung maximum. Kaya, yun.
Age limit pala sa Korea. Ah, Sa ay, Europe nasa walang 40 age plus na limit. tayo. Yun nga, pinapangarap ko sana makarating ng Europe eh. Kaya lang, Europe, mahirap din kung wala kang gagastusin. Ang pinakamababa mong gagastusin dyan sa paglakad lang ng papel, 300. Ah, Sa pinakamababa pa yun kung gusto mo talaga. yun. Mahirap din. Tiyaga-tiyaga na lang dito. Pero hindi naman kagad may trabaho kang regular dun. Mag-ano ka muna ng isang taon, Di magkakapaka sa pa. Pinas. Yan, Oo. sa Pilipinas. Baka pwede. Oh, dito sa dito pa lang sa POEA pa lang kasi government to government wala naman kasing agency na na papuntang Korea, walang agency. Lahat ng agency phase out lahat 'yan. Ang nagpapaalis lang talaga ng papuntang Korea na worker yung POEA lang. Pero agency wala. Kaya dito pa lang sa POEA, yung pagkalampas ka na ng age limit, hindi ka na pwedeng mag-apply. O hindi ka na pwedeng. Anyang nag-apply ka? Anyang nag-apply ka? Noong nag-apply ka, anong in-applyan mo noon? Working visa talaga? Kasi nagkaroon ng job fair noon 2004. Yun yung kauna-unang job fair ng Korea to Philippines to Korea, government to government. May mga agency pa noon, mga ilang agency. Ngayon, naglabas ng batas yung Korea tsaka yung Pilipinas na wala ng agency, government to government na. Totoo yan, Deltic. Ayun, nag-ano lang ako. Parang nagbakasakali lang ako. Nagpass ako ng requirements dun sa POEA. Pero hindi ko ina-expect. Tapos after 2 years, 2000 siguro nag-ano ako ng early 2004, natawagan ako ng siguro mga August ng 2005 na. O yun, nag-TESDA ako lahat. TESDA, 10 araw. Nag-training ako. Nag-aral pa kami ng Korean language talaga sa TESDA. Korean language. Ngayon, ayun, 2006, nakaalis ako. Enjoy. Ay. Jules, salamat kayo mo. Lakwanta kay Pane kasi ilan na akong sagulin kayo. Sige, akong blood. Sige, kayang blood. Sige, Kuya Vlad, ingat. Happy birthday. Malapit na yari mata Medyo pero ngunguya pa yung boses mo. Bata mo niya, kaya mo. Headset mo siguro yung problema, Ken. Headset mo naman. Itang mic mo, kaya benening sound card aseli mo. Ali, itang adyasan. Ayan, okay na Ayaw ko sa les ka na. Microphone yung ating problema ata. Grounded yun. Mamalit kang cable. Ay, atin yung sariling cable yan Wow. Cable na. Di naman yung echo. Di naman yung echo. Kuha na natin itang headset na. Sali yata ang headset. Ayun Tinyang echo kanya Grounded siya. Grounded siya Lalo yan si steady grounder. Bukang mag-echo. Tsaka mature itang luluwal mong audio. Ngongo. Ngongo yan. Medyo ngongo yan. Samasan mo yan na pong Vlads. Putang nating free daddy o kaya Apon J. Mag-StreamYard kayo baka ni Tandam din. Putang nga lang live. StreamYard kayo pasamas me. Mag-stream live ka kata mag go live. Kita kata mo backstage. Ayaw mo backstage. Bayang Kanta sa lesete. Alam mo pa siya makanyang kasi birthday tapos magngongo di ba? Bayo may umpisan tang birthday mo, mag-sound check kayo pa mo backstage. Sayang naman kasi rin kanta mo nung mo kanta. Tingnan pa mga boses. Wapin. Balamin ka na ako ngayon. Yung pa maka-set up talagang kay. Yung katsura kay. Kaya sema sana yung Apong Popoy. Ay, nagagamit ko na yung masales Ako naman yung mitao Korea. Ali uling siyempre combo na
Aliwano man kasi visa din. Aliwala visa niya. Aliwalang visa rin Diyan, entertainer, ang po ka rin Udanasan. worker. Yan, Okay Udanasan. kayong visa. Pero rin barkada ko ka rin, factory workers lang. Ah. Ating kung visa ka rin 2 years, kaya rin na yung 2 years mo, uling, siyempre, mapagaling magkanta, ganyan do, bihingi po yan. Sabi ko, mag-obra na ako mo, pulay ko sana. May menisip ko. Napamongkas ang tingin kaya ngayon, yung sweldo ngayon ka rin, yung minimum. Yung minimum yata ngayon, per month, 1 million won eh. 1 million no? 1 million won yung minimum yata, minimum. Putang kaya kasi, anya nga tsuko ka rin, nararanasan ko sa sweldo kung 2.4, 2.7, hanggang 3.2. 3.2 million. Yung balang meto nga million. Nanyang atsuko ka rin na matsura pa yung palitan, 43 na eh. 43 pesos na eh. 43 pesos na. Yung 1 million. Putang kayo sumweldo kang sabi mo na mo nga 2 million at kang 120 plus. Balang bulan. Ito. Balang bulan. Paano kitang kita talagang arinta kanita? Balo mo. Yung sweldo ko, kaya gagalo. Dentip ko. Puta rin na. Ang dentip ko. Ay, makapal lang mga yan. Tsaka yung masanting pa ka rin, nung masanting itang kumpanya mo nga puntalan, yung bonus. Deng ngaliwa, 100% yung bonus. No magkano ta sa swelduan mo, makanitaya rin yung bonus mo. Lalo na, no, anti mo, karen chusok, retang, kasi atin lang 4 holidays din, talagang celebrate din kay. Chusok, kitang ausan ng Thanksgiving Day, Chinese New Year, Solnal, December, New Year, ampong summer vacation, August na yaman, summer vacation. Dana ita summer vacation titibaw ka rin, nakarakal customer. Itong mas kasi bakasyon da rin worker, na minsan paruminggo yung bakasyon, takala siyempre mamagluwal na rin, mamagmasyal, muntala ka rin bar, makaniting kaya. Mumurang pera ka rin, siya magkanta kami. Utsado Tsaka mayan yung pera ka rin hapon, Julie. Sobra. Takayan nanumita, manyabog ng pera istong kayo. Yan, putang kay. Sobri. Putang kay, lungwal kayo, pakanana na kaning boss mo, di na nakapagpagtaksi. Ito yung masanting ka rin. Sayang. Balo mo yung Korea, madagulap pinabangka ako kasi may kapagpag-aral kong kapatay, pangunakan na lula. Kitang may kapagawa kong bale, tang rest house ko, kitang bale. Ay may kasali ko sa Ken. Bayo ko minta Kenny kasi balang Domingo kanita ko kaya ang pera mo ako kay Western. Sto Miyerkules ko kasi magsweldo ka retang detang tip me ketang garapon pinapina kami pero itang sto Miyerkules pinapinada na la kanita reta. Ya ko mami na. Ay danay mo man nakakuha sweldo mo. De sweldo ko kanta makatipon la eh. Anya makanyan lapin, kasi ating kuring mga kilala naman na de magobra kendeng banda. Ating kami po kami nga kabarkadang banda. Makanyan pinisasabihan da. Yung panggastos detang kentip reta sweldo da. Ela matapos. Amangan. Ating pang food, ating pang allowance, food allowance siya akong tatalan. Datang food allowance. Mag-food allowance ka nga, may yung budget within 1 week, every week. Balo mo, noong itang pamalengke ko, halimbawa, dininana akong 500 won, 5,000 won, makanyan. Itang 5,000 won na ito, 2,000 won dyan nga gagastos ko. Itang kay kanita. Siyempre, yan naman kwenta nitang, balo mo karakal kuwali lele kanita ka rin ang buhay ko. Tanigda na karakal. Totoo naman kasi tapon Julie. Kasi nung nandun ako, katulad namin, ako sa factory ako nagtatrabaho, yung bahay namin, naka-apartel kami, apartment, tapos ang bill namin, kuryente, internet, tubig, tusigas, yung boss ko yung nagbabayad lahat. Walang bayad. Sa amin, yung mga personal, mga toiletries namin, yung pagkain namin, yun lang ang binibili namin. Kunwari, bibili ako ng bigas ko, bibili ako ng ulam ko, yun lang ang ginagastos ko. Pero yung lahat ng bill, yung boss namin nagbabayad, pati yung bahay, yung upa sa bahay. Yung mga appliances.
Apong Pati yung mga appliance. Kasi doon naman, hindi ka naman mahihirapan. Mura Hindi lang. Kunwari, lumipat ka ng bahay, Apong Edward, kumuha ka ng apartment, no? Isang linggo lang, mapupuno na yung apartment mo. Oo. Kompleto na. Kasi, usong-uso doon yung mga nagtatapon ng mga gamit na Alam ba? maayos pa. Dami ko na mapulot. Pinapaka-package ko. Gusto mong makapulot ng washing machine, gusto mong makapulot ng rep, maglakad-lakad ka lang. TV. Dati yun ha. Pero ngayon natuto na rin yung mga Koreano. Ngayon meron ng mga namamasura doon ng mga Koreano, binebenta nila ng surplus doon. Dati ko yan. Ultimong yung kama. Sabihin ko sa iyo, yung kama, maayos pa yung kama. Pag itinapon nila yan, kung pwede lang ipadala sa Pilipinas, ipapadala mo eh. Kaya lang magastos. Kaya pulutin mo, gamitin mo na lang doon. Mga comforter, yan, yung mga cobre kama na mga kakapal. Mga Hello Kitty. Lord. Ang dami ko ring naiuwi ng yung mga comforter, mga cobre kama. Nakakapag-uwi ka ba ng computer? Nakakapag-uwi pa ako ng computer, tapos nakapag-uwi ako ng basta kasya sa box. Totoo yun. Isang yung mga, sabi ng boss ko, itapon na yan, bibili tayo. Turida naman, barya pa nga ako. Kahit naman ako Apong Julie, ang dami kong computer dito, lahat yun. Mga napulot ko lang yun, tapos may mga kulang-kulang yung pyesa, pinagbibili ko lang yung mga pyesa, tsaka ako inayos. Saglit at hindi sasali. Sa lawan may bago. Kaya pala, may mga nakikita akong OFW na nagbablog na kinukuha yung... Totoo yun, totoo. Ngayon naman kasi, yung mga nagbablog dyan sa Paris, nakita ko, dito naman ang tinatapon nila pagkain. Pagkain yung mga dilata, ganon. Yun ang pinupulot nila. Pero wala ka na makikitang appliances. Kasi yung appliances dito, ganon din sila dito. Ngayon dito, marunong na sila. Nilalagay na nila sa alokasyon. Ang tawag doon is alokasyon. Second hand. Binibenta nila. Binibenta na nila. Tapos, ng pinakamura. Halimbawa, ngayon makakita ka dito sa sakyan, 200 euro lang, doon. Nakita ko dyan sa... 200 euro lang. Sa sakyan. Tapos na, Julie, magkano yung Pilipinas? 10,000. 10,000 niya mo? 200 euro. Ayun, nakapaskil dyan, doon sa kanto. 200 euro na sa sakyan. Second hand. 10,000 niya mo? Oo. Tsaka doon Apong Edward. Doon, gusto mo makabili ng kotse anytime. Isang buwan mo lang na sweldo, makakabili ka ng kotse. Oo, mura-mura, second hand. Makinis pa yan, ha? Makinis pa. Ibebenta nila ng mura kasi gusto nila ng modern na style. Katulad nung bago ako umuwi, meron akong kotse doon na ginagamit, nabili ko din. Nung bago ako umuwi, bago matapos yung visa ko, binenta ko rin. Pero binenta ko rin ng isang, bali 1 million ko yung, may salieta, 1.7. 1.7 niya. Second hand niya. Ngayon, ang nakabili nun, nakapangalan sa akin, pero yung bumili nun, yung kaibigan ko doon. Ngayon, nagpalit siya ng sasakyan. Yung na yun, ay pasa doon sa isang kaibigan namin ng 1.5 yata. Kung hindi ako nagkakamali, 1.5. Ngayon, nung nakita ng boss ko na meron ng sasakyan na nakapangalan sa akin, hindi naman niya ako pinagalitan, pero pinapaalis yung sasakyan. Kasi nakapangalan sa akin yung sasakyan, tapos yung gumagamit hindi ako, kasi baka daw makadisgrasya ako yung sa akin mapuputukan. Lalo na yung gumagamit walang lisensya, TNT pa. Ngayon ang ginawa ko, kaysa dun sa ibenta namin yung sasakyan, ako na lang yung kumuha. Binayaran ko ng 1.2 dun sa kaibigan ko. Hindi ko na pinatransfer kasi nakapangalan na sa akin eh. Ngayon, hindi na namin na pinatransfer. Ngayon, nung matatapos na yung visa ko, binenta ko lang ng 1 million. Pero matagal ko rin ginamit siya. Siguro ginamit ko mga nasa mahigit 2 taon nung nasa akin yung sasakyan. At least sulit na. Sulit na yun. Makikinis pa yun. Ginawa ko siya service. Tsaka yun din, dun din ako natutong mag-drive talaga dun sa kotse na yun. Di ba, malaking tulong din sa akin yun. Tapos, yun. Magkano lang yan? 1 million siguro nasa 40 mil lang yun. Di ba? Ito yung binebenta doon, 200 euro.
Makinis Tap- ka. Sabi na tap- tapos mga computer. Apong Edward, yung mga computer doon, maayos pa, itatapon lang nila yon. Sa kalsada. Dami kong Tatapon uwi lang. doon. Iiwanan lang dyan. Kunwari, sa Harap ng labas ng bahay. Sa harapan ng bahay nila, tapos kalsada. Iiwanan lang doon. Kung sinong gustong pumulot, kukunin Sa kanya yan. na. Katulad ko ako, ganun ang ginagawa ko dati. Kaya madami akong computer talaga na naipon. Ngayon may mga kulang-kulang lang na pyesa. Kunwari, tatanggalin yung hard disk. Kukunin yung hard disk ng may-ari, iiwan na yon. Pati yung monitor kasama pa. Kasama pa yung monitor. Bibilang ko lang ng hard disk yun, tapos gagawin ko, di ba? Ipo-format ko lang. Ayos na. Katulad nitong ginagamit ko na to. Ito yung binlag ko dati na napulot ko na computer. Napulot ko siya doon, wala siyang hard disk pero kumpleto siya, meron siyang memory. Umaandar siya, hard disk lang talaga yung wala. Kasi yung mga hard disk tinatanggal talaga yan dahil mga personal data ng mga dating may-ari nandoon. Kaya tinatanggal yon. Apong Edward, magkira ako sa guli. Masay ko daramdaman. Sige, Apong Julie. Bukas pipilitan na ako. Mag-end na ka rin, sige. Pilitan na ako pamaya ka pang itaya pong Jay. Ipilitan na ako Alina ako, pang kanini. Medyo makay ko. Masay ko buntok Medyo maano lang yung ano ko, yung lalamunan ko, bala magalas siya, bala mo yung balasking. Magkay ka, lime, magkay ka, gin ang pong kalamansi, pisa mo, matanggal yan. Medyo bala mo itong mapekat, wawang tsuking batal. Makaharang magatal. Hindi naman Makati, kaya lang parang merong malagkit na laway na nandito sa lalamunan ko. Usong yan yan kayong Pilipinas. Ay, kasi mainit, napakainit, tapos malamig pagka danom. Panaya, danom. Puro nagtutubig nga, water therapy. Maganagam-gam. Ay. Sige na. Kung Jay, dakal pa sasalikan yan eh. Tumuro ka pa, punta ka nga kung Merry Christmas, guluhan mo retang kay. Punta lang ko. Reyna ng mga ng mga hugutera. Sige, Apong Edward, Apong Juliet. Thank you na. Buntok. Sige. Magbaba na ako rin. Thank you. Selji, bye-bye. Salamat. LG, salamat LG. Apong Julie, Apong Jay, salamat. Ayan, magkain na ako, magsara na ako rin. Okay, maraming salamat po sa lahat. Apong Renel, Apong Tres, salamat At ako'y mag-i-end na rin. LG, salamat.